Ayun na. Basic. Kung gusto nyo magpasikat, meron kayong halimbawang employer or boss na kailangan ka magsukat. Gusto mo magbida-bida sa kanya. Pakitaan mo siya ng parang gusto mo lang ipamukha sa kanya na highly credible or reliable ka. Oy, pero bago ka magsulat ng probable error, baka mamaya malayo pala yung sagot mo, ha? Bida-bida ka maglagay ng precision quantity like the probable error, tapos yung tolerance naman pala ng equipment mo, ganito lang, tapos baka malaki pala yung 0.07. Actually, yung 0.07 na yan, babagsak yan sa mga EDM LiDAR, Electronic Distance Measurement. Malaki-laki yan, ilang cm yan, 7 centimeters. Samantalang naka-steady lang naman yung equipment na yun, hindi gumagalaw. Babagsak yan. Kung ano yan ay pacing and taping, tolerable yan. Okay? So, let's answer naman, mga bata, the next situation. Ito yung passport exam. I think appeared in November 2015. November 2015 itong question na to. Similar lang, not exactly the same, but similar. Next. Assume that any distance of 100 feet can be taped with an error of positive negative 0.02 foot if certain techniques are employed. Amazing ito kasi parang paano mo nasukat to individually? O parang ine-expect kasi rin na may mga tolerances ang bawat equipment na may nakalagay na kapag gumamit ka nito, 0.02 foot ang pasok na standard error. Pero hindi na specify sa situation na ito kung siya ba ay standard error. Ganito yan, ilagay natin yung segment. May nasukat daw na haba na 5,000. Nung nagsukat siya isa-isa, 100, 100, may daladalang error. Ayun, sa bawat isang 100, positive negative 0.02. Ang amazing part ng problem na ito, mga bata, the amazing part ng problem na ito, galing naman, na-maintain yung error. Pero naman, in anticipation nga na ganito ang pwedeng pinakamalaking aasahan ko sa'yo na error ng total length. Ayun, kumbaga ang basis mo na parang tolerance ng paggamit ng equipment na ito, hindi ka dapat lumaki sa positive negative 0.14 para tanggapin yung performance mo. Kasi kapag naging 0.15 na, ay bagsak ka na. Ito lang ang ina-expect ko sa equipment na gamit mo. Tapos nakakuha ka ng 0.15, 0.2, 0.5. Ganon ang ibig sabihin ng problem na to. So to solve for that, dinerive na natin, di ba? Total length is equal to x1 plus x2 plus plus x of n equals 5,000, right? At ang magiging probable error ng length ay nang hinihingi. Surely will become like this. Hindi ko na i-derive dun sa partial differentiation. Napakita ko na nga sa tatlong segments eh. Ganon din dito, depende kung ilan. Pero ang nakakatawa sa problem na ito, but PE1 ay equal sa PE2 equal sa dulo, PE3. PEN rather. Let's simplify. So therefore, the PEL is equal to square root of n times PE na constant. Itago na lang natin ito sa pangalang probable error. Na pare-pareho sa lahat ng segment. PE squared. At mga bata, alam nyo nakalagay sa test paper nung lumabas ito noong November 2015. Ganito ang nakalagay sa test paper. Pero parang nakaganto yata isam. Naka-generic notation sila eh.
error ng isa is square root of n. Ganyan yung nakalagay sa test paper. Nakakatawa, di ba? Ha, binigay. At ipagdadasal nyo sa exam ninyo na sana walang bigayan din ng formula. Kasi alam nyo naman kung paano i-derive eh. And with that, mga bata, alamin muna natin kung ilang pirasong segment ng 100 ang mabubuo sa 5,000. And to solve for that, n is equal to 5,000 divided by 100. Obviously, the answer is 50. And using the formula, probable error. Oh, but probable error pala yan. Walang binang. And nasa Pinas kasi tayo. Oo nga, no? Dapat generic error lang rin ang lagay ko eh. Standard error. Pero kinuha ko to sa American Author textbook. That's why the error here can be interpreted as standard error. But anyways, probable error man ang interpretation mo dyan. Or standard error. Wag lang tayong babanatan ng ganito. Di ba? Standard error yan. Tapos yung nasa choices pala, probable error. Ay, kailangan natin mag-multiply ng 0.6745. Ganon. So since wala namang tweaks dun sa question at walang pamanggula sa choices, edi probable error or standard error, yung given na yun, tatama pa rin tayo. The constant probable error for every segment, that is 0.02. At dahil nakabuo ng 50 segment. Tada! The answer is, let's type, 0.02 square root of 50. Answer is positive negative 0.14. Ang tanong lamang ay probable error. But if you're asked to determine the total length, edi 5,000 feet plus minus 0.14 foot. Or simply, feet na para sa buo. Ayun dapat ang pagsusulat mo. Para ma-evaluate agad nung geodetic engineer or surveyor. Wala pang sariling board exam ng land surveyor sa Pilipinas pero sa US, meron siyang hiwalay na board exam, land surveyor. Share lang. Oo, kasi baka magpupunta pala kayo sa Amerika. Alam niyo ba may schoolmate kayo? May schoolmate kayo. Perps Binyan yun eh. Engineer in training. Passer siya ng board exam sa US. Share lang. And yung tinake niyang board exam, yung EIT type sa US, ka-level yun ng meron ding syempre angat-angat ang mga civil engineers. Kumbaga, yung klase ng difficulty at yung dami ng pwedeng tanong, magkakasama kasi yung mga reviewers din ng sa US ng pang-surveying saka itong magpa-professional engineering board exam eh. Okay. At mga bata, bago natin sagutin, ito number 9 na pinakamahirap, unahin ko number 10. Pinakamahirap yung number 9 eh. Unahin natin yung medyo madali-dali na number 10. Ito yung una kong in-example. Area ng rectangle. Look, the illustration of this is, sabi, ang A ay 100 na nagdadala ng probable error na 0.1. At ang B na width, 40, nagdadala ng 0.08. Nagtatanong ng probable error ng area. O edi, dapat alam mo yung area formula. Length times width or sa case ng problem, AB siya. Pero ang hinihingi ay probable error ng area, right? O edi i-apply natin yung partial derivative o game. I-derive ko na rin yung formula lang minamemorize ng marami. Pero actually, dalawa lang naman ang lumulutang ng kind ng random errors. Partial derivative of area with respect sa unang variable, which is the length. I-general ko muna ng length and width bago ko i-adapt yung letra na AB. Probable error ng unang quantity. Nirespeto natin ang una, yung length. Respeto talaga. Partial derivative of area with respect to the width. Squared. Probable error ng width. Squared. O, ano naman nangyari? Probable error. O, baka nakalimutan mo na mag-differentiate. Derivative ng L is 1.
and may constant siyang kasama na width, di 1 times W squared. Probable error ng length. Derivative ng area with respect to width. Siyempre, derivative ng width, 1. May kasamang L. Di L times 1 ko yan. Ayun na. Ito na po ang formula ng memorize na nakararami. Probable error ng area is equal to square root of product, alternation of product ng with probable error ng kabila, and then L times the probable error ng width. Yung iba minimemorize na lang yan. Kaya nga pinakamahirap yung number 9 kasi, mga bata, kakaiba siya. Okay, this is it, pansit. Sa case ng problem natin, this is B times probable error ng A plus A times the probable error ng B. Tapos na. Dimension 140.1 and 0.08. Ang common mistake ng nakararami dito, nakakalimutan nilang i-alternate. Like, if this is 40 the width, nakukuha nila yung probable error ng mismong quantity na yon. Di mali ka na. Kung 40 to, dapat yung kabila. 40 kasi 0.08 ka-partner niya eh. Dapat yung kabilang probable error. Okay? So this is 0.1 squared and kabila 100 times 0.08 squared. The probable error of the area is equal to 40 times 0.1 squared, mali, plus 100 times 0.08 squared. And the answer is, when you express again the error here, ano yan, tuloy-tuloy yan. Dapat consistent with the two-sign convention, the positive and negative. Okay, at ang mga common na lumalabas sa board exam ay ang si area at si length lamang. Okay? Now, sagutin natin ang pinakamahirap na kind na random error, which is ito, number 9. Number 9. Bakit ba pinakamahirap yan? Kasi may trigonometric function. Baka hindi mo na memorize ang derivative. Look at this figure. Meron daw performance ng trigonometric leveling. Nakuha na ang sloping distance. Yung sloping distance ay 50 meters na may daladalang 0.05 meter na malamang ay nakalagay naman pala probable error. Ito ang pasabog, nakakagimbal mga bata. Meron tayong inclination dito na 30 degrees. But wait, there's more. Ito ay nagdadala ng probable error. Hala, ano yan? But wait, ang hinihingan ng probable error ay etong vertical distance. Hala, OMG! Kaya naman, hindi to kagaya ng total length at ng area computation na ina-add lang ang mga distances at pinamultiply lang ang distances. Ito ay may kaakibat na trigonometric function and take note, ang angle ay nagdadala ng probable error. So syempre, disregarding muna ang mga errors like ito, disregarding muna all the errors, mga bata, di sloping distance, horizontal distance, vertical distance, at ito yung angle mo. Diba to solve the horizontal distance, that is simply equal to s cosine beta? Ba't mo kino-compute yan? Kailangan ba yan? Kaya nga, dapat, pero malay nyo mamaya, after ng klase natin sa hapon, sagutin nyo naman ang probable error na dala-dala ng horizontal distance. Na i-capital letter H lang natin, horizontal distance, pwede naman. Horizontal distance and the vertical distance ay H din. Ito naman ay S sine beta. At mga bata, ito ang formula na gagamitin natin. Lagyan ko ng asterisk to, baka mapagkamalang 5, sine beta.
The probable error of the vertical distance squared. Partial derivative of the vertical distance with respect to the first variable, which is s, the sloping distance squared, at yung probable error ng nirespeto mo, which is the sloping distance squared, at may pangalawang variable, vertical distance with respect to the beta squared times the probable error of the inclination. At ang kakaiba rito, yung pasabog na inclination. Tingnan natin kung magaling ka pa sa differential. What is the derivative of s? Tama. With respect to s, 1. At dahil may kadikit siyang constant ang pagtrato mo kapag hindi nirespeto. Di ba ang nirerespeto mo lang si s, derivative na yung 1, kasama niya yung constant na yun. Di magiging 1 times ano to? 1 times sine beta squared. And then yung kadikit na, probable error of the sloping distance squared plus, ito naman, what is the derivative of sine? Baka nakalimot, patay. Derivative of sine u. Ang sagot ay cos u du. Nirecall pa kita ha sa diff calc. That will be, constant kasi ang pagtingin natin kay s, derivative ng sine beta is cosine beta times the constant s, di susulat lang uli ang cosine. Wait lang. Naghang. Ayun. Medyo naghang siya, class. At umuulit ang paghang niya. S. Ba't ba? Wait lang Labas muna ako. And then balik. Ayun. S times derivative of sine beta cosine beta squared times the probable error of the beta squared. That's it. Ayun na. So the probable error of the vertical distance is the square root of, hala, ano yan? Product ng sine beta and the probable error of the sloping distance. And then s cosine beta, pwede nang pagdikit-dikitin yan. Probable error of the inclination squared. Pero, kahit na alam nyo to, may malaking tsansa pa rin ng pagkakamali mo. Bakit? So, inclination ay 30 degrees, right? Yeah. Times the probable error of the sloping distance, 0.05. Bakit sinabi mo na may tsansa pa rin na magkamali? Ang s cosine beta is 50 meters, right? Cosine 30 degrees, pag kinosine ang angle, dimensionless yun. Dito ka magkakaproblema. Look at this. Ang daladalang unit na itong nasa left term is meter squared. Ito may meter. Okay, pag in-square nga naman ay meter squared. And the cosine 30 na dimensionless. Ang problema, baka ilagay mo rito yung probable error ng inclination na ganito. Ano ngayon? Ayun, kapag pinasok mo yan ng angular value na naka-degree minutes, pag in-square mo yon, hindi naka-square yung degrees, dapat maging dimensionless yan. Kaya naman, lagyan mo ng conversion factor. Kung di mo kayang isipin ang pagiging lowest term ng pi over 180 degrees, maaari mo namang isulat yan. Pero dahil ayokong maraming tinatype doon sa numerator, conversion factor, pi over 180. NES. Dapat dimensionless yon. Hindi ka pwede magkaroon ng degree squared. Dapat, ang remaining unit dito ay meter squared. So, dapat dimensionless talaga yon. Kaya nga sabi ko sa inyo, kahit alam niyo yung, kahit makita nila ang notes mo, mga bata ng taga-ibang review center, malaki pa rin ang tsansa ng pagkakamali nila. Dahil hindi nila alam na dapat i-radian yun. Radian. Close. Parenthesis. And voila. Positive negative 0.38 meter.
So the complete answer will be, ano bang tanong? Probable error ng vertical distance lang. O di sige, i-box na natin to. But the complete answer will be, sloping this, the vertical distance is as 50 meters cosine. Sine pala. Sine 30 degrees. So, ang h natin, 50 sine 30 is 0.5 no? Diba? O, edi 25 plus minus 0.38 meter. Okay? Pag pinresent mo, sa mag-evaluate na precisionist din, precisionist. Kasi di ba merong perfectionist? O edi yung target of getting precise value. Ang tawag sa'yo ay precisionist. Kasi mayroong accurist. Huh? Invento ka? Let's now proceed to the next topic. Introducing the first horizontal distance measurement, pacing. Dumiretso na tayo sa pag-solve para maipaliwanag na kung paano kumanin yung pacing. Kilala ang pacing na may napakababang relative precision na naglalaro from 1/20, 1/20 to 1/200. Pero, hindi natin concern sa problem na ito ang pag-compute ng relative precision. Pero kung curious ka, sagutin mo yung independent measurement ng pagbibilang ng paglalakad ng mga tao, no? Or surveyor. Ganyan nga naman ang pacing. Lakad-lakad, at sa pamamagitan nito, makakapagsukat ka ng horizontal distance. May dalawang bahagi ang pacing. The una is the calibration. Ano yun? Sa calibration, aalamin natin ang iyong pace factor. Paano ba magbilang ng pace factor? Actually, maraming klase. Mga bata. Ano ba, ito yung paa mo. At nagsasalita ka ng quack, quack. Actually, may gumagamit ng heel to heel. Merong heel to toe. At may gumagamit din ng toe to toe. So, yung pag-determine mo ng pace factor, ayun pala nakalagay na. May dalawang klase. Pace factor is equal to, ang tawag dito ay walking along horizontal distance. Like, merong set horizontal distance. Kaso, itong performance ng pacing, dependent to sa taping kasi yung relative precision measurement nito minsan comparing with the pacing So, L divided by P bar. Ano yan? You're going to determine the average number of paces. Pero dapat first set of data yung kukuhanin mo. Maglalakad ka kasi dito. Ayun o. Lakad ka dyan. Lakad-lakad, say 30 meters. Diba yung nasa manual mo? 30 meters. Tapos, halimbawa, naglakad ka ng nasa 30 meters. And then yung average number of paces mo rito is 72. Pero maraming trials yan. Pwedeng 3 o 5. Yung P-bar na yan. Lagyan ko ng 1 para sa first set. P-bar 1. O di may napalabas ka na 72 paces. Ayun na. Pace factor is 30 meters divided by 72. O di meron kang 0.42 meter per pace. Ayun yun. May lalakarin kang say 3 trials na 30 meters as part of the calibration. Malalaman mo na yung constant na hakbang mo. Hindi yan literal na sinusukat lang na isang hakbang. Kasi ito yung normal walk ang tawag dyan. Normal walking. Ibig sabihin, hindi exaggerated, hindi OA ang paglalakad mo. Smoothly, makakapaghakbang-hakbang ka. And then meron naman din tinatawag na predetermined. Ito yung exaggerated kind. Pero ang suggestion sa predetermined, dapat i-adjust mo ang stretching ng iyong mga legs at 1 metro. Halimbawa, mga sa kalalakihan, lalo na yung mga basketball player, no?
Alam nyo, yung pace factor ng mga basketball player, kaya yung i 1.5 meters or 2 metro. Kaya nilang ganunin. Ano nun? Ang ganda nun. Nagiging direct, o kaya yung 1 metro nilang direct measurement ang magiging sistema nila. Hindi na sila masyado magko-compute. Kaso, pag nakita ka ng mga tao, ng mga meron sa tabi-tabi, iisipin nila, sira ulo siguro tong taong ito. Kaya, naalala ko yung boss ko, wala siyang pakialam, nag-ano talaga siya. Nagganyan-ganyan siya sa palengke. Natatawa lang kami habang tinitingnan namin yung bus namin nung kasama ko. Kasi talagang ini-stretch niya. Kaya kami natawa, alam may tiles naman sir ah. Hindi, ginawa niya rin naman yung combination ng may tiles kasi dun sa palengke, astig. May tiles. Eh kung 30 by 30 yun, or 1 meter by 1 meter, yung 0.60 by 0.60 yung tiles, bilangin niya lang yung tiles, alamin na yung horizontal distance ng naglakad siya eh. Gusto niya yun. Okay? At, mga bata, syempre kung stride factor naman, pace factor kasi yung tawag dito, no? Pwede naman ding stride factor. Ang meaning ng 1 stride ay 2 paces. Pwede mong i-adjust yan lahat sa stride numbering naman. Okay, and then the second part, the application. Second, application. Or pwede nating sabihin na fieldwork. Sa fieldwork, mga bata, makukuha mo ng horizontal distance sa pamamagitan ng pag-multiply ng pace factor sa second set, P bar 2. PF times P bar 2. Wait lang class ha. O ayan no, dimensional analysis, di ba meter per pace to? Meter per pace. Tapos the average number of paces. Makukuha mo yung sagot in meter. Ayan, kumbaga, concept to of rate. Parang sa differential calculus or sa dynamics, rate of doing work. Or parang sa algebra lang rin na rate of doing work para makompute yung total work. I-multiply mo yung rate dun sa accomplished work para malaman ang total work na ganitong unit, specific unit. Dun sa nagtatanong, anong formula yan? Common sense. Okay, common sense. So you just simply multiply the rate of doing work dun sa average number of paces. At kung express in stride factor naman, edi, ayun, gagawin din natin. Now, let's solve the first problem nga. The first problem, eto. Ilipat ko rito sa baba yung question para dikit sa situation. Okay? In walking along a 75-meter course, at mga bata, sa problem na ito, hindi niya i-emphasize na calibration yun. Dapat paganahin mo ang utak mo na yung unang data na binigay ay calibration. Ayun o. In walking along, at ang nakakatawa, mga bata, nakakatawa to kasi pagod na pagod yung ano to ha, option 1 to. For sure, option 1 to. Normal walking yan. Ang nakakatawa, ang haba ng nilakaran nila, 75-meter course. But there's a plot twist. Instead of using paces, naka-strides ang problem. Paano yan? Tinuro mo ba yan? Ganito naman ang maging stride factor. The stride factor is equal to length of the course divided by the average number. May yung subscript na 1, first set yon. Kasi minsan may nagkakamali rito, naalala ko kapag nagpa-perform ang mga estudyante ng fieldwork. Neto, na pag-i-intertwine, interchange nila yung set of data for
the strides in the calibration or paces in the calibration and the paces in the application of the fieldwork, actual performance, horizontal distance measurement na fieldwork. Kaya ako nilagyan ng subscript na 1, implying na iyon ay pang-calibration, first part. Gets? So baga masolve ang stride factor, kailangan mo munang alamin ang average ng mga strides. The pacer of a field party, 43.5, 44.5, 43.75. Sige, kumpitin na natin yan. S bar 1 is equal to 43.5 plus 44.5 plus 43.75 plus 44.5 plus 43.25 divided by, wag ka na mag-caltech dyan, 5 piraso lang naman yun eh. The S bar 1, which is the stride, average number of stride under the calibration, kaya siya S bar 1. This is it, 43.5 plus 44.5 plus 43.75 plus 44.5 plus 43.75 ulit. Uy, 25 pala yun, Kap. Divided by 5. The answer is 43.9 strides. ST ko na lang. Baka mapagkamalang seconds kapag ano eh. And to answer, mga bata, the stride factor, here it is. Ang length na pinagdaanan nung pagod na pacer, 75 meters. Grabe, no? 75 meters. Ang nasa fieldwork ninyo, 30 meters eh. A stride factor is equal to 75 divided by 43.9. Tada! The answer is 1.78 meter per stride. At wag kang umasa na laging hinahanap yan. Minsan, option 2 ang problem. Kapag nagkabigayan ng direktang pace factor or stride factor, dediretso ka na sa application or fieldwork. But if in case, mga bata, na sinadya na iniba-iba ang unit, say, you are asked to determine the pace factor, i-purple natin, hindi naman tinatanong. Pace factor is equal to 1.708 meter per stride. Conversion factor, ang 1 stride ay 2 paces. Ayan. 1.708 divided by 2. 0.85 meter per pace. Yung pace factor. Gets? Pero, wag mo nang computin yan. Kasi, naka-stride din yung fieldwork. Talaga? So to get the horizontal distance, this is equal to, instead of using, di ba, horizontal distance is equal to pace factor times the average number of paces. Second set not the first set. Ang first set, calibration eh. Second set, ito na yung hindi na natin alam. Sa calibration kasi, alam mo yung horizontal distance sa lakaran mo. Pagdating naman sa horizontal distance determination, hindi mo pa talaga alam yung horizontal distance. Gagamitin nga yung katawan mo, yung paglakad-lakad mo, para malaman ang horizontal distance. Gets? So dahil stride factor ang sistema, stride. Multiply ito sa second set of these strides. But first, solve natin yung kailangan ko ng listahan, mga bata, listahan ng second set. At medyo tinamad ang nag-perform, pero mahaba rin kasi ito. Grabe naman sa tamad na pagtawag. To solve for the S bar 2, the second set data, may inaalam na horizontal distance. Divided by 4. S bar 2 is equal to 105.5 plus 106 plus 105.75 plus 106.25 divided by 4
Ang number of strides average is 105.875 strides. And with that, mga bata, masasolve na natin ang horizontal distance. Equal siya sa stride factor equal to 1.708 meter per stride times the average number of strides, 105.875 strides. Cancel ang unit na stride. Ito ay, tada! 1.708 times 105.875. The answer is 180 meters, 180.8345 meters. Ganyan ang pacing procedure. Na sinadya ko na para ma-address ang complication ng situation na ito, na instead of using paces, naka-strides naman ang sistema natin. O, di ba? E di parang ano yun, 2 hits in one situation. Kahit wala yung actual na naka-express sa number of paces. Basta kinukwento ko naman. Okay, susunod. Meron tayong tinatawag na procedure na ginagamitan ng tape. At dahil hindi naman pwedeng mag-manufacture ang mga company ng kilo-kilometrong layo by Sarajin, kilo-kilometrong layo na tape, grabe yun, gano'ng kabigat yun, paano kung steel tape pa yan? Ang pinakamahabang alam natin is 100 meters. Ang ginamit siguro sa school ay 30 meters or 50 meters. Pero minsan bumibili ang mga schools. Ang school na pinagalingan ko ay nung mawala kami, puro mga bulok na steel tape ang gamit namin. Nung mawala kami, nakakabili ng 50 meters and 100 meters na tape. Pero ako kasi yung nag-purchase, request, nagpalista. Kaya ayun, nakabili na. Now, ano tong topic na to? A line was measured with a 50-meter tape. There were 2 tallies and 3 pins. Ano yan? And the distance from the last pin and the end of the line was 2.25 meters. Sa ano kasi, di ba sa voting sa election, sa barangay lang, may tallying process. May strategy ng pagbibilang. Minsan hindi naman automated counting eh. Depende sa mga cities na mararami. Kakailanganin talaga yung mga PCOS machine. Pero yung mga maliliit na barangay, ganito lang ang bilang. Tapos meron pang mga pa-call na style ng tallying. Alam natin na medyo mabilis ang pagbibilang ng by 5 or by 10. Kaya, may tallying process tayo kahit sa election sa classroom. So, ganun din sa taping. Merong tallying process ng kahulugan ng 1 tally kung nakabuo ka ng 10 pins. Hindi naman ito literal na 10 pin. Pero kasi, without counting the initial pin, pag nakabuo ka ng full tape length, itutusok mo yung chaining pin sa kabilang dulo. Kaya pwedeng maging literal yung counting ng pin, pero hindi mo ika-count yung zero distance, measured distance. Ang kahulugan lamang ng 1 pin, ano ba? Chaining pin na to, naalala mo yan, binaon mo sa lupa. Tapos yung tape, ayun yung chaining pin. O di 1 pin count ang 1 full tape length. 1 full tape length is equivalent to 1 pin. Or sometimes, kapag nasa topic ka ng correction, pwede nating tawaging nominal length. Whatever's the measurement na nakalagay sa sticker or sa mark ng iyong tape. Okay, ano na yan? Ba't may ganyan?
Kasi ganito, solve natin a line was measured with a 50-meter tape. So the nominal length is 50 meters. Yung problem na to. Sagutin na natin siya. May ancient kind of survey. May mga converged ancient. Luma, historically, may gumagamit ng tape na pinagkabit-kabit na mga mabibigat na metal. Tapos, may tinatawag pa silang mga linkages. Though meron namang modernized version yung mga ancient kind na chaining pins. Yung mga yung mga metal na link. Kaya inadapt yung yung chaining. Kasi mukha talagang kadena yung Tapos 'di ba sa route surveying may tinatawag na chainage. Horizontal distance lang rin 'yon. Yung mga stationing labels kung paano ka mag-travel from PC to PT, mga bata. So, right now, since modernized kind of breaking tape ito, ibig sabihin whatever's the nominal length, no? Ang problem ang magde-describe ng kahulugan ng 1 pin na equivalent sa 50 meters. Baka kasi i-memorize mo, sabihin mo, ang 1 pin pala ay 50 meters, naka-encounter ka ng problem. O baka sa exam ninyo nakalagay, ang 1 full tape length ay 30 meters. Dapat ayun ang masunod, hindi pwedeng yung ginawa mo namang general or rule. Itong isang example lang na binigay ko. Kung ano yung full tape length, ayun yung sasabi, mga nabuo? Sa records, nakabuo daw ng 2 tallies. Pero singular lang ang nilalagay kong unit. 3 pins. At may partial tape length na yung hindi nakabuo ng 1 pin or full tape length. 2.25 meters. So to solve for that, the horizontal distance, lang to, dimensional analysis lang to. And actually, the concept of this is simply conversion. The concept of this is simply conversion. We want to know the horizontal distance. Meron tayong 2 tali. Anong conversion factor ang i-introduce natin sa kanya? Ang 1 tali ay binubuo ng 10 pins, right? At ang 1 pin ay 50 metro. Meaning, na-convert mo na yung equivalence ng tali into meter. Pero mga bata, bakit nagkaroon ng 3 pins? Sa kadahilan ng hindi nakabuo ng 10 pins para maging isang tali. Okay. Kaya, i-convert mo na rin yan. Ang 1 pin ay 50 meters. Bakit may butal na 2.25? Kasi hindi nakabuo ng 50 meters. May butal na 2.25 meters. Ayun na. Horizontal distance 2 times 10 times 50 plus 3 times 50 plus 2.25. The answer is 1,152.25 meters. Ayun na. Ano pa bang pwedeng ipanlito sa'yo rito? Alam ko na. O anong pwedeng ipanlito sa'yo rito? Halimbawa, magbibigay ng horizontal distance. Halimbawa, 5,682.28 meters. Ano yung history niyan? Ano ang history? Bakit di na lang nasukat niya ng diretso? Ano ka ba? Wala ngang nabibiling tape na 1 kilometro Gagamitin ng kilometro. Kaya syempre, para convenient sa pagsusukat ng horizontal distance, parang sa botohan. 'Di ba? Mabilis magbilang ng 10-10, 5-5-5. Kaysa sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, ganon. Addict ka sa botohan, may ganyan-ganyan ka. At ganon din sa pagka-tape. Ibig mong sabihin, hindi ka mag-strategize ng bilangan. Parang kumbaga sa pera,
pambabayad mo, tig-pipiso? Or magbibilang ka talaga ng tig-pipiso? Baka gusto mo naman buuin yung pera mo. 20-20, 100-100, o milyon-milyon ba yung babayaran mo? Tapos, baryang ano mo, di hassle yun. May technique sa taping na may tallying process, may pinning process. Bibilangin 10-10 yung mga pins. So parang parang ang nangyayari tuloy, no? Kung 50 meters ang tape length, 500 meters ang isang tali. Ay di ganun, 5682.28. Alamin mo muna yung makakabuo ng tali, tapos titira mo yung butal. Di ba 50 metro ang isang pin, o check mo, ilang 50 meters pa yung natira, bakit ba hindi nakabuo ng tali? Tapos makikita mo yung butal, kasi di nakabuo ng 50 meters, partial tape length yun. Ayun na. May strategy rin syempre dyan sa taping. Yung iba kasi, may mga estudyante kasi na nanandaya. Remember the fieldwork number 2? Distance determination by pacing. May estudyante na nandaya. Sinukat mo na yung horizontal distance, tapos paatras na sinagot yung paatras na sinagot yung breaking, yung process of the tallying. Galing eh. Next. Let's talk about the typing correction. Okay, number 13. The correct distance between points C and F. Sige. Dumadako na tayo sa taping corrections. Dito sa module ninyo, listed ang ilang mga pointers. Ayan. Listed ang mga pointers to review for different kinds of corrections to be applied. Alam niyo kung anong klaseng error ang mga naririto? Systematic error yan. Yung systematic error. Di ba ano lang naman, tatlo lang naman yung pinaka inaalala natin lagi na error. Hindi source of error Yung una is systematic error. There is a pattern or deterministic system to quantify the error. Ibig sabihin, kailangan mo ng mga additional equipment para ma-quantify yan. Kung pinahiram lang kayo ng teacher ninyo sa laboratory or sa fieldwork storage room ng tape nang walang mga karagdagan na kung ano-ano like thermometer, like the tension handle, ang mga errors na nasa-solve ninyo ay random error. Ano yun? Random, sa hindi maramang kadahilanan, iba ng iba yung sagot ninyo. Probabilistic ang niyan, analysis. Like yung probable error ng mga mean measurement and single measurement natin, ayun yun. Random error ang atake mo para kuha ng adjusted value. Kasi di mo naman nalaman ang dahilan ng pagkakamali ng sukat mo eh. Pero, kapag known yung source ng pag-iiba-iba ng sukat mo, magiging systematic error yon. Hindi yan maayos na error Sabi kasi systematic error daw. Hindi yan maayos na error. Error yan na kailangan mawala sa sukat mo. So para ma-determine yung pagkakamaling yon, kailangan mo ng mga additional equipments. Okay? At dun sa mga additional equipments mo na yon, may mga different calculation yon. At number 1 sa listahan, mga bata. Sa pag-solve ng most probable value ng horizontal distance, kaparaho ito ng related quantity ng iyong observed value ay kailangang applyan ng correction. Pero kung paborito mo ang textbook, nilapot. Ang kahulugan ng X-bar ay, marami tawag dyan. Actually, na-introduce ko na kanina eh. Pero ang favorite nilapot, na paborito rin natin textbook, is the corrected length. Kasi may kailangang ilagay na correction. Corrected length is equal to measured length plus minus generic symbol na nasa textbook din eh. Lapot, junipilapilapot. Yung kulay red na elementary surveying, ayun yung sinasabi ko. Junipilapilapot, color red, elementary surveying. Corrected length is equal to measured length plus minus the correction. Okay? Ano mga tawag sa X-bar? Di yung kanina pa rin na tinawag ko. Pwedeng most probable value. Pwedeng adjusted. Pwedeng corrected. Pwedeng true. Kahit na hindi tama. Kasi nga, na-assume mo na standardized yung gamit mo. Kaya, gumagamit ka ng salitang true. O kaya, gusto mo best estimated value. Ganyan ang mga tawag dyan. Pero, ang paborito nila is the corrected na term.
Pero huwag kayong magulat pag nakabasa kayo sa test paper na most probable value, corrected or true, adjusted, dahil pare-pareho lang yun. At ang magiging sistema na pag-solve ay preliminary measurement, the erroneous one, plus minus the correction. At ang una sa listahan na nakalagay na rin dito sa formula mo is the tape you use is not tape, not standardized in length. Ano yun? Notation is could be positive or negative correction. Ano yan? Ba't may ganyan? I'm using a symbol of C without subscript para sa tape. Ano ba yung not standardized na yan? Halimbawa, may nabasa ka sa sticker or engraved doon sa framing ng tape. Sabi mo 30 meters. Sabi nun. Ngayon nagpa-calibrate ka. Ang calibration, may mga companies na nagka-calibrate, pero pwede ka namang bumalik sa supplier. Balik ka sa manufacturing company. Di umano, napag-alaman na ang true length ng tape mo ay 29.98 pala talaga. Dahil sa kakabatak ninyo. Ay, hindi pala. Baka na-contract siya no? Exposed ba to sa mga temperature na There's something, a phenomenon happening dun sa lugar ninyo. Napakontract. O kaya pwede naman din talagang hindi ka bumalik sa manufacturing company. Sablay talaga yung manufacturing company. Nagpa-calibrate ka sa independent body. At di umano, nalaman mo na nag-contract siya. Actually, ang more likely to occur sa sa totoo, kung standardized talaga na una mong hiram, kung hiram, unang bili, ay maaaring maging ang true length humaba na ng humaba kasi grabing pagbatak sa tape, nag-elongate na baka na-reach na yung plastic plastic failure, di makabalik sa original state. Elastic kasi condition, when the load is applied, it will return to original state di ba? So kaya mga bata, tandaan mo, kapag ako gumamit ng symbol na lowercase for the symbol, lowercase c, we are referring to per tape length calculation. At kapag gumamit ako ng uppercase, capital letter C, we are referring to the total measurement. Dahil isang tape pa lang ang pinag-uusapan dito, the correction per tape length is equal to true length minus nominal length. 29.98 minus 30 meters, at ito ay may sagot na negative 0.02 meter. Or karaniwang dinidescribe sa ating references na too short. Napaliit ang tape mo. Ginamit mo daw yan, mga bata. Ginamit mo daw yan sa field. Pag nanghiram ka ng tape sa storage room ninyo sa school, nang walang instruction na kung hindi mo ito mai-adjust. Hindi mo na kailanman magagalaw ang sagot mo. Hindi mo naman alam kung paano not standardized ang tape mo. Gets? O ano ngayon? What I mean to say is, laban na lahat ng mga measurements mo. Kaya nga random errors ang dispersion, cause ng variation ng inyong mga sukat-sukat. Okay? At para may apply mga bata, sa kabuoang sukat, yung per tape length na yan, by ratio and proportion, correction per tape length corresponds to nominal length, and the total correction corresponds to the measured length. Correction total is equal to correction per tape cross multiply ml over nl. Okay? Paano yung sign convention? Mga bata, kung susundan ninyo ang sequence ng true minus nominal length sa approach ng pag-adjust to determine the corrected length, mga bata, whatever is the sign,
yielded sign ng difference ng true length and the nominal length, that will be the sign to be applied dun sa correction. Bakit? Paano nangyari? O, ganito ha. Yung tape mo, umikse. E di pinambasa mo yan. Di ba? Maiksi na pala siya, pero 30 meter yung marking. So, ang implication, maiksi naman pala sa totoo, pero ang laki ng reading, calibration, ganyan. What I mean is yung marking doon sa tape, ang epekto, lalaki yung tataas yung basa mo kasi maiksi naman pala talaga siya sa totoo, pero nare-read mo siya ng mataas na 30. So, ang mangyayari, lalaki ang reading mo. Kaya para ma-adjust ang iyong sukat, ima-minus mo yung correction. O, di ba? Kaya naman, kung ayaw mo nang mag-isip, whatever is the sign ng correction per tape length, ay na rin ang sign convention to be applied sa correction. Pero I remember, nung kayo ay nasa elementary surveying pa lamang, mga bata, meron kayong mnemonics, acronym. Do you remember this acronym? Anong acronym na pinagamit sa inyo? Actually, ang sikat na acronym para sa correction to be applied is SLAMS. Ano yun? SLAMS. Too short. Laying of distances, you're going to add the correction. And when you do measurement, you're going to subtract the correction. Parang ito, too short. You're going to subtract the correction to be applied. Ba't may LA? Ano yun? Ang LA is, ano bang pinagkaiba nito? Ang laying, pabaliktad yan na, sistema yan na pabaliktad. Malalaman mo na yung corrected length, paatras na sasagutin yung measured length kasi ano yung dapat na mabasa. So, ang laying, ang ibig sabihin nun, distance is known. Kung i-specify mo yung distance na known, it's actually corrected distance. Pero hindi siya normally na kinukwento sa problem solving na corrected. Parang there is certain distance lamang. Say, halimbawa, may erected building na, the width ay 150 meters. So it is assumed to be the corrected. Nung time na ginawa yon, adjusted and the corrected yon. Ang tanong bale, pabaliktad sa laying of distances, ano ang dapat na mabasa sa tape para makapagpalabas ng ganong 100 meters na length? Gets? Distance is known. Well, in measurement, distance is a known at first. Talaga? Pero hindi ako fan, mga bata, hindi ako fan ng slums. Ako ay fan ng SMS. Kasi yung slums, hindi ka naman, sino bang nagsasalita ng slums na salita? Ikaw ba ay nag-i-isla? Di ba slam dunk? Hindi, sa bagay. Parang kung magiging verb naman yan, singular and slums with a S. Pero kasi may sikat na SMS acronym, di ba, sa text. Short messaging services. Meaning short. Tinapyasan ko lang, tinanggal ko si LA. The reason why I removed LA, dagdag panlito yan. Sa halip na hindi mo na iisipin ang kabaliktaran and align naman na ang sign convention to be applied dun sa correction na sinabi ko, wala nang pag-iisip dun sa babaliktarin. Ganito kasi nangyayari sa formula dyan eh. Laid length is equal to itong length mentioned in the problem minus plus the correction. Di ba sa measurement, corrected length is equal to the measured length plus minus the correction. At yung pagbabaliktad ko ng sign dito, ayun nga, yung too short, sa halip na minus, magiging addition. Binabaliktad niya na nga. Ang technique ko, kaya tinanggal ko yung LA dun sa acronym, is kung laid distance ang unknown, if laid distance is unknown, solve for ML na lang. Ayun o, kagaya nito. Magiging ano yan? CL
Pag tinranspose nga naman 'to magiging minus plus equals minus plus correction equals ml. At yung ml na yan ay blade length na. Kaya ang tip ko, kasi kaya naman inadapt yan, yung slums na yan, kasi nga sa buong bansa, paboritong libro ay kay Hibeler. Joke, hindi. Structural engineering. Statics, dynamics, fluid mechanics, structural theory. Ang paborito nating libro ay yung kay Juni Pilapilapot. Hindi nyo ba kilala si Juni Pilapilapot? Juni Pilapilapot. Ganon. Elementary surveying. Eh may ganyang concept si si Lapot. Ayan tuloy, ginaya ng maraming tao. Pero sa akin, kasi nga, understood na sa akin na when laying of distances, ang problem, paatras naman na sasagutin. And alam mo ba, kung SMS lang ang alam mo, accurate ang solution na to. Kasi may assumption yung may assumption sa laying of distances, yung laid length formula L minus plus correction, may assumption dyan na pinapareho na lamang yung correct distance doon sa measured length na dapat pinroportion. Dyan sa ratio and proportion. At bago kayo mag-break, sagutin muna natin to. Sige, ito na nga, introduce natin. Let's solve problem number 13. Mga bata, this is problem number 13. This is it. The correct distance between point C and F that's actually CL, 213.5 meters. At pwedeng ma-simplify ang problem na ito. There is a distance EF na equal sa 213.5 na dinedescribe lang minsan sa situational problem. Ito kasi masyadong well-elaborated ang word for word description ng length. Sometimes, it can be simplified, no? It is simplified as there is certain distance, say the length of a building equal to 113.5. Okay? May ganong delivery ng statement. Pero dahil very clear ang description ng problem, sige, 213.5. If a 100 meter nominal length, 100 meters, that is 0.025 meter too long, is used to measure EF. Okay mga bata, correction per tape length. Kung naintindihan mo na yung sinabi ko, na SMS, pag sinabing tulong naman, tulong! Ayun, bigyan mo ng tulong. Hindi, positive 0.025 naman siya. Ibig sabihin niyan, mahaba ang tape, napahaba ang tape mo with respect to sa standard length niya. Anong nangyari? Kung mahaba ang tape mo, ang effect nun, may stretch yung tape yung calibration magsisigalawan. Bababa yung mga basa ng measurement distance. Kaya para ma-adjust yung pagkakasukat mo, kailangan mong i-add ang correction. Medyo madali ang pagkakatanong na to. Measured length ang hinahanap. Ito na, sundan natin ang formula. ML plus minus the correction. Since ang correction ay equal sa correction times correction per tape length, measured length over the nominal length, pwede ko nang diretsahin to ng ganito. ML plus minus correction per tape length times ML over NL. Ayun na. Directly substitute everything, 230.5 equals the measured length unknown. At anong sign yung papasok dito? Tulong. SMS ang ginagamit ko. Pag tulong, positive. Pag too short, kaya nga ayoko ng laid length process 0.025 times ml divided by 100 meters. Ito yung option 1. Option 1. Accurate. Gumagamit ng SMS. Siyempre, alam mo na yung kabaliktaran. Pag palatandaan mo yung SMS, yung kabaliktaran, alam mo na, di ba? Short, measure, subtract. E di yung long, measure, add. Di mo nalagyan ng panibagong acronym. Adi ka naman kapag ginawa mo pa ng panibago yun. E di ang hirap ng alalahanin yun. LLS, MA, o ano yun? Long, laying, subtraction, measurement, measuring, addition, SMS, long, measure,
subtract, add, LMA, o syempre maganda yung SMS kasi texting yan eh, short messaging services eh. Slums naman parang ano, babanda, slums. O kaya, option 1 yan. Pwedeng baguhin ang delivery ng problem at ang pagkakasabi ay determine delayed distance. Kasi di ba sinabi ko sa inyo, may solution na ano, ito na yun, may statement ng problem na determine the light distance, at kung gagamit ka ng accurate solution, measure that ang gagawin mong unknown para masagot yung light distance. Pero what if ang ginamit na actual wordings ay determine the light distance? Kasi there is certain distance na nakuha na nga, dati pa, may ginamit, application, baka nagtayo ng building at ang haba ay ganito. Ano naman ang mababasa sa tape? E di ganito, ginaya niya yung kay Lapot, LL is equal to L minus plus the correction. So, edi gumagamit to ng slums. Slums yan. So, lane length is the unknown. The length is 213.5. Ito ang mali or inaccuracy or approximation aspect ni Juni Pilapilapot. So, sabi niya, short, laying, addition. So, laying to this time. Tulong ang tape. So, kabaliktaran. Tulong, subtraction. Ito, ginagamit ko to, tulong, laying, subtraction. Magma-minus to. Kaso, ito yung approximation part niya. Yung 0.025 dito, alam niyo kung saan siya kinuha yung proportioning? Kinuha ba naman sa sa L? Hala. Di ba sa measured length yan dapat? Ayun yung Pero, bakit tinatanggap ng madla ang sagot ni Lapot? Bakit tinatanggap ng madla ang sagot ni Lapot? Ipakita natin ang ebidensya. 213.5 divided by sum. Uy, syempre factoring out. Gusto naman ni algebra ko pa eh. Ano ba yan? 1 plus 1025 over 100 equals to 13.5. Or kung tinatamad kayo, shift solve pa more. $213.447. Magta-time ng class, in-offset lang natin yung late arrival. Ito naman ang dahilan kung bakit tinatanggap yung kay Lapot. Wait, did I miss something? Yeah, over 100. Tadan! The reason why the solution of Lapot being accepted, most of the time, the precision we need in reading the tape is in millimeter. Look, what have we got here? We get the same down to the thousandths of a meter or down to millimeter measurement. Kaya pala, tinatanggap itong, hindi, ito, accurate solution talaga to. Kaya pala tinatanggap ito, mga bata. Kaya ako, ayoko na mag-isip ng kabaliktaran ng sign. Siyempre, ipiliin ko na yung tumutugma sa salita. Too short minus agad yun. Too long plus agad yun. Kapag nag-lay distance ka, approach ng kay Lapot, babalik ta rin yung sign. And with that, mga bata, dyan nagtatapos ang ating first session. Ito ay i-forward ko kay Sir Rodolfo Mendoza sa aming kung sakaling matagalan ang sending ni Sir Rodolfo, i-forward ko to sa GMA students. Okay, sir, muna? Ito yung... And also, for the attendance sa first session, I want you to write your complete name and student ID number. I-forward ko to sa grupo ni Miss Andales. Yung president ng Perps GMA.
Geotech Foundation Transpo. Paki-forward na lang dun sa GC ninyo. Baka may messenger GC kayo. Okay. For your attendance, I want you to write your name, mga bata, type pala, student ID number, game. May mag-a-appear dyan na time, kaya ano. Makikita yun ni Sir Mendoza. Sige, pwede muna kayo mag-leave. And see you later at 1 p.m. Mag-lunch muna kayo. At i-charge ko lang itong device ko. Dahil nabawasan lang. Ako, pag nag-leave ako, mawawala tong attendance. Sige. Parang wala pang ano ika-copy paste ko to sa ano eh. Wala pang nagta-type. Kailangan ng ID number kasi ebidensya yan. Makayo talaga yan. Sige, mukhang tapos na ang comment. I-forward ko to kay Sir. Kasi magli-leave ako. Mawawala tong ano na to yung attendance. Nagtitipid ako ng data. Sabay ganun yun. Data. Pag data ka na ito, naku, ubos-ubos. Ay, hindi ko magana yung copy. Control V. Paste. May humabol. Wala na, hindi na kasama sa copy paste. Cheng. Sorry, Cheng. Absent ka na.
Hello, good afternoon. Good afternoon. Let us now solve or analyze problem about the next topic, which is, notice how I put pala the list here na kung sakaling merong tinatawag na misalignment para sa pangalawang taping correction. Number 2, meron tayong tinatawag na misalignment. At ang correction to be applied sa ganitong klase ng systematic error para sa taping ay may sign convention fixed sign na negative. So kung kanina instrumental error ang source ng error kung bakit may problema sa pagbabasa ng horizontal distance, dito problema na to ng ng tao. Kasi baka medyo naduduling-duling siya. But since kailangan ng retracing, this requires additional steps para i-trace kasi minsan, halimbawa, ito yung straight path supposedly, and then ito yung A at saka B. Ang kaso, dahil sa deviation to the left and to the right, ayun no, like plan view ito. Ito ka halimbawa, yan ulo mo yan balikat. Tumabi-tabingi ang iyong distance measurement. Kaya tuloy, ano magiging epekto ng ganyang klase ng solution? Eh di ba, ang corrected length ay ito. Tapos, ito yung measured length mo. And then, deviation, say ito ay deviation to the left. Oh, tapos yung magiging deviation to the right ay etong mahabang ito. Ayan. D2. O kaya, tapos, ito naman yung deviation 3. Galing sa station. O, hindi naman natin kailangan magpaligoy-ligoy pa to calculate the correction due to misalignment because obviously, to solve for the corrected length, simpleng lang, Pythagorean theorem. Look at this. If this is the ML, hindi yan sloping distance kasi to, plan view to. Ito ay deviation or deflection to the left and to the right, no? With respect to the straight path connecting the stations A and B. Para ma-solve mo ang corrected length, di Pythagorean theorem lang, hypotenuse ML CL squared plus D squared, o di ganyan. CL squared of ML squared minus D squared. And para makompute mo ang kabuoang CL, say ito ay segment 1, CL1. Ito ay CL2. At ito ay CL3. Ayan na. I mean CL2. At ito ay CL3. To get the CL total, CL1 plus CL2 plus CL3. Pero paano kung ang required sa problem na ito ay hindi ang corrected length but the correction due to misalignment? Eh di pa-atras mo na lang i-solve, una mo naman nasa-solve ang corrected length eh. Yung measured length, i-add mo lang naman yan. ML naman ay ML1 lang, ML2, at ML3. Subtrahan mo lang ng correction due to misalignment. And voila! At dahil alam naman na natin ang magiging epekto talaga ng tape, di ba tumabingi yan? Napapalaki ang reading kasi tinagilid mo. So kumbaga, in comparison doon sa effect ng standardized, not standardized tape, too short ang impact niyan. Kasi ang too short, kapag pinambasa mo, lumalaki ang mga reading. Parang doon sa nangyari dito. Kaya kapag kinumpara siya doon sa non-standardized standard tape, too short, kaya subtraction ang magiging correction. Ayan yung pangalawa. Susunod, correction due to temperature. At hindi ka na mapapaisip pa kung bakit denoted ito as C sub T. Anong klaseng source ng error? Anong source ng error nito? Ito ay natural dahil
induced ng environment's effect. Environmental situation like the heat of the sun, like the cooling of air with the weather, o mga ganon. And alam naman natin, ang expansion ay nagaganap when there is an increase in temperature, and contraction nagaganap din kapag there is decrease in temperature. So sa misalignment, yung ano dyan, yung additional step na gagawin mo, kailangan mo i-retrace yung line. Pwede kang may gamitin na leveling instrument. Pwedeng theodolite para lang malaman mo ang deviation. Kasi minsan, hindi lang naman yung horizontal distance ang hinihingi, but the angle. Or yung mga mapoprovide kapag niretrace ang line. Yung number 1, para matrace yung not standardized standard to tape, bumabalik sa kumpanya, o kaya naghahanap ng third-party calibrating body para ma-determine kung not standardized. So ito ay natutunan mo na sa subject mo na is strength of materials or mechanics of deformable bodies. Deformation is equal to alpha L delta T, where delta T is the change in temperature, T minus T sub O, or in some references, delta T is equal to T minus T sub S, because T sub S is the standard temperature. Ayun ang temperatura na dapat nagaganap sa tape para walang thermal deformation. Walang elongation or contraction. So kung nasa subject ka ng surveying, binago ng konti ang symbol niyan. So per tape length, mga bata, C sub T na maliit ang gamit natin. C sub T is equal to alpha, where the L is nominal length, times the delta T, T minus T sub O, where T is the observed, T is the measured or observed temperature, while T sub O or T sub S is the standard temperature. Okay? Ano yung alpha? Di ko pa kilala. Ano ka ba kilala mo na yan? Chemistry mo pa lang eh. That's the coefficient of thermal expansion. And to get the total, pwede nga natin gamitin pa rin ang ratio and proportion solution. Correction per tape length corresponds to the nominal length, and the total correction corresponds to the measured length. Kaya, ang mangyayari, ayan ang ganap. Correction per tape length times the measured length divided by the nominal length. Kaya, mga bata, seeing this equation, CT, substituting this, the correction per tape length, ang ganap, mga bata, ay maka-cancel out yung nominal length. Kaya pwede mong diretsuhin na lang. Ang total correction due to temperature na alpha times the measured length times T minus T sub O. Pinaghahandaan natin, mga bata, ang board exam na walang bigayan ng constants. Kaya naman, I'm asking you to memorize this constant. Look, for the coefficient of linear expansion of steel, 11.6 times 10 raised to negative 6. Sinadya ang pagkakamali ng scientific notation na ito para ma-memorize mo ang negative 6 at saka yung 0.6 na hiwalay dito. At tinama naman ang scientific notation na to para matandaan mo na may negative 6 at may 6 na hiwalay rin kapag English unit naman ang ibinigay. At mga bata, kapag hindi nagkabigayan sa board exam at you find the problem insufficient, sa situation na walang standard temperature ng steel tape, use 20 degrees Celsius. Nagkakaintindihan ba? At dahil marami-rami na ang nagsama-sama doon sa susunod natin na problem, na correction, pag-usapan na rin natin ang correction due to pull. Ito ay denoted as C sub P. Pwede siyang maging positive or negative parang correction due to temperature. Pero bihira kasi ang condition, medyo nag-o-observe naman at talagang ginagampanan ng mga surveyor ang maayos na pag-perform.
Kaya karaniwang ganap sa correction due to pool na problema na naman ng tao, personal ang source ng error neto, no? Pero lahat ng sinasolve natin ay systematic error. Ngayon, every time na binabanggit ko yung typing correction at systematic error na ito para sa taping, binabanggit ko rin ang source of error. At sa pool, dahil sa katamaran ng surveyor, yung tape net natin na tinatawag na humahawak sa front and the back or rear ng tape, lumulundo-lundo dahil hindi niya kayang tapatan o kapwede ko kaya naman dahil sobrang lakas, nag-gym ang inyong mga tape men, napapahatak ng sobra. No? So, there could be possibility naman na positive negative siya. At sa formula, so again, recalling the formula we know from the strength of materials, that the deformation is equal to PL over AE. Pag nasa surveying ka naman, surveying, ito ay i-denote lang ng C sub P. C sub P na maliit para sa, pero ang twist, sa strength of materials kasi, di ba, yung actual developing force para makuha ang deformation. But here, in correction due to pull determination, or shall I say, baka known sa inyo ito ay correction due to tension. Ito naman ang formula. P minus P sub O times the nominal length, kung per tape length per tape length, C sub P na maliit, divided by the cross-sectional area. So parang ganitong ganap nga sa tape. Ayan yung parang one-dimensional rod. And then the force is acting, ayan yung P, tensile force. At ang kaakibat na komplikasyon ng determination nito sa totoong hamon ng buhay, kailangan mong gumamit ng tension handle. So it's like a weighing scale to be tapped or attached sa dulo sa unahan, ng tape at i-read mo kung gaano kalakas ang puwersa. Oo. Ang ibig sabihin mga bata, ng P is observed and again measured pull using tension handle at hahanapin mo ang sertifikasyon. Wow. Hahanapin mo ang dokumento ng iyong tape para makita mo ang standard pull or standard tension. Gets? And again, by ratio and proportion, mapapalabas mo ang total correction due to pull na P minus P sub O times ML divided by the cross-sectional area ng tape, where that area is etong naka-shade na ito na perpendicular sa puwersa. Ayan. Capital letter A, P minus P sub O times ML divided by cross-sectional area times the modulus of elasticity. Modulus of elasticity, ayan ang ating stiffness or flexibility property. At dyan na-determine kung gaanong maaaring mabilis na bumalik sa original state ang ating material kapag in-applyan ng puwersa. Like kapag halimbawa sa steel, with a magnitude of 200 gigapascal, malakas na puwersa ang dapat na i-apply mo, no? Bago ma-reach ang elastic limit. And speaking of the area computation area, may dalawang klase yan. Yung una, kung magkakabigayan ng thickness at saka ng width ang tape, edi ang magiging solution yan ay T times W. Ang pangalawa naman ay huhugutin sa mga physical property like the density or the unit weight. Density is equal to mass per unit volume. Mass at ang volume natin, we assumed that the cross-sectional area and the 3D shape, mga bata, ng tape ay para lamang siyang rectangular prism or simply prism. Ito yung area. Kaya ang volume ng prism ay cross-sectional area times the nominal length. Kaya ang mangyayari, or simply length kung gusto mo, L. L at yung area. Ayan na. Cross-sectional area is equal to mass of the tape divided by density times yung L, replacing it with the nominal length.
Or kung gusto mo ng version ng unit weight, pwede naman din capital letter A, capital letter W for the weight, gamma unit weight ng steel. And speaking of the unit weight of steel, meron ka rin dapat i-memorize if not stated in the problem. Dami naman. Yes. Ito, I think listed here, yung density ng steel if not given in the problem. 7,850 kilograms per cubic meter. Or specific gravity ng steel na 7.85. Ayun, ang formula ng cross-sectional area na hindi naman kailangang memorize. And also, sabi ko nga, kapag may insufficiency ng data, yung mga constants like the modulus of elasticity and the coefficient of linear expansion sa correction due to temperature, ay kailangan mo. Ayun nga, mananalay tayo sa dugo mo. Dahil pag hindi nagkabigayan, iyak. Ikalimang correction, tinatawag nating due to sag. Pag lumando ang tape, mapapalaki ang reading. Kapag kinumpara mo siya sa not standardized stand of the tape, ang mga nagpapalabas ng malalaking reading ay mga tape too short. Kaya fixed ang sign convention ng correction na ito. At ang may kasalanan naman ay walang iba kundi ang performer dahil sa katamaran niya. Dahil sa kanyang kabigatan, no? Kabigatan ng tape, lumulundo like this, termed catenary. Sabi nga, kasama sa mga keywords, no, kapag nakabasa ka ng ganito, na suspended in catenary, or uneven, or unlevel, ang taping mo, makalata ka na, mga bata. Iaangat ang tape. Meaning, nag-e-expect tayo ng correction due to sag. Okay? So, ang formula to be used sa correction due to sag na dinerive ninyo sa structural theory o yung cable and catenary, alam mo rin ito ng mga electrical engineering kasi ina-apply nila to sa yung cable, yung mga nasa kasabi sa poste, transmission towers. Ang W rito is the linear weight or the mass na may inaasahang unit na kilogram per meter or newton per meter. Kung nakawait, balik rin natin. Newton or kilogram per meter. At yan ay maaaring masolve mula sa mass ng tape. Take note, nilagyan ko ng subscript mass ng tape, divided by the nominal length. Or in terms ng unit weight, W is equal to capital letter W tape divided by the nominal length. Okay? Pero kung mai-given, parang ano lang yan, parang uniform distribution ng weight ng tape throughout its length. Ayun yung W. At sakto, W rin ang symbol. Okay? Yung P is the same as the meaning of P in the correction due to pull. Mga bata. Is the same as the definition of the correction, yung letter P in the correction due to tension or to pull. Ngayon, maraming nagkakamali dito sa L. Kasi ang L is distance between supports. Ano yun? Or unsupported length. Maraming times napapagkamala nito na length lang daw ng tape. Class, kapag kailan lang ang L ay nagiging equal sa nominal length. So not all the time, the length of here in the formula is equal to the nominal length of the tape. Kailan lang ba nagiging L is equal to NL? Kapag supported at the ends. When L is equal to NL, supported at the ends ang ating, parang ganito, isa-isayin natin supported at the ends.
supported at the ends. Ito yung tao-tao. Dapat eye level yan eh. Anyway, saya mo na. May isang correction dito sa gyan, ang L na isa-substitute ay NL. Ito yung 0 meter mark. Say you have a 30 meter nominal length. 30 meter. Ayan. Ganyan ang supported at the ends. How about at the ends and midspan? Paano naman yun? Magkakaroon na siya ng dalawang klaseng. Pero sa sakto, mga bata, may isang tape man na susuporta sa gitna. Magkakataon na ito ay may tig-isang CS. Kung yung homogeneous naman ang property, itong L1 na to, mag-equal sa NL over 2. At ang L2 na to ay equal sa NL over 2. But since L1 is equal to L2, magiging CS1 ay equal sa CS2. May individual, every segment, notice na merong mag-compute na correction dito sa once na nakasuspend siya. Pero pag nakabasa kayo sa problem, mga bata, na the entirety of the length or throughout the length is supported by the ground or laid on the ground on tape, mga bata, kapag ganun, huwag na kayo mag-solve ng correction dito sa agad-agad, equal yon sa 0. At, ano pa, pwedeng mahirap, at the ends and middle thirds, may lumabas na ganyan sa word exam. Ibig sabihin, ito yung may sumuporta, kung 10, kung 30 meter, 0, 10, 20, 30 meter marks. Magkakaroon niya ng isa-isang CS, CS1, CS2, CS3, L1, L2, L3. Kung middle thirds nga talaga yan at equal ang L1, L2, L3, magkakataon ng CS1 ay equal sa CS2 equal sa CS3. Gets? So, ang supported length mo rito ay, na mag-equal lang, pwede mong simplify as L, will be equal to NL over 3. At kung gusto mo pang ikaw na bahala rito ha, at the ends and quarter points. Ganun. Alam na this. Ang magiging unsupported length dyan, L, ay equal sa NL over 4. Kaya ang common mistake ng mga estudyante pagdating dito, mga bata, sa correction dito sa palagian nila nagagamit yung L na equal sa length ng tape, which is not, kasi nga, kailangan mong abangan sa statement sa problem na paano hinawakan ang tape at ganun ang pagbabagong pwedeng maganap. And finally, let's do the slope. Denoted as C sub H. Similar to the misalignment, na napapalaki ang reading dahil tinatabingi mo ang tape at ang comparison with the correction of the not standardized tape. Tulong ang impact nun. Kaya naman, mga bata, fix ito ng negative sign. Kung SMS pattern ang solusyon natin at hindi ka mag-slangs. And also, anong klase ito? Dahil may kinalaman ito sa natural feature of the ground, sometimes, na-interpret na source ng error na itong sloping ground ay natural. Now, may iba't ibang klase ng pag-solve dito. Pero hello, nilapat mo kasi yung tape sa sloping ground. Tapos, ito yung horizontal distance at ito yung vertical distance where H will be the corrected length. Hindi mo kailangan mag-memorize ng mga formulas para sagutin lang ito dahil sapat na ang alam mo sa trigonometry, yung ML na sloping distance. Sloping distance, H squared plus capital letter H squared. At ang ML, ito naman ang version niya kapag in terms ng measured length and the corrected length. Ayan na. Masasolve mo ang corrected length ng ganito agad-agad. ML squared minus H squared. O kung may angle naman dyan, hello, bakit kailangan mo pang mag-isip ng komplikado? The horizontal distance equals sa corrected length ay equals sa sloping distance as cosine theta or beta. Kung gusto mong symbol ay beta. Do you get it? And now,
isalang na natin yung mga kaalaman natin sa totoong hamon ng buhay. At may twist ang situation na ito, connected ang 14B dito sa number 14 na tanong. Halina't ilista natin ang lahat ng mga data. Wait, inom muna ako. Inumin muna tayo pag may time. May linya daw. Sinukat ito ng measured length 2,865.35 meters. Ang ginamit na tape ay 30 meters, okay? And there's steady pull of 6.5 kilograms. Paano mo malalaman kung standard pull ito? Or standard pull or observed pull or measured pull by the tension handle? Sabi kasi niya, actually, parallel statement together with the measured temperature na pwede kasing temperature gun or may mga nakatap na multiple thermometers doon sa di ba may mga thermometer gun tapos may tapping of thermometers kung gagamit ng yung mga mercury type. So yun, di natin nabasa dito yung mga actual na kataga na the observed or the measured pull 6.5, pero steady pull wala naman ako nabasang standard na salita para i-categorize or i-interpret siya as standard pull. Kaya mga bata, observed pull ang dating niyan. At saka marirealize mo talagang observed pull ang dating netong pinato kasi nakaparallel yung statement together with temperature na 30 degrees Celsius na ginamitan ng thermometer. Daw kasi, di ba may multiple thermometer? Diba, 3-4 piraso sa kung saan mga points, sinaverage yun, divided by 4. O ayun, parang doon natin madediscern at confirming na ayun ay observed temperature. We are asked to determine the corrective length. If the tape used is substandard at 20 degrees Celsius, ayun mga bata, nagbanggit siya. Di ba sabi ko kanina, ano ba ang standard temperature? Ayun ang temperature para walang thermal deformation. Ano naman ang standard pull? Ganun dapat ang pagkakahatak mo sa tape para walang deformation. Walang displacement dun sa tape mo. Ay, ganun. Kaya, yung mga sumusunod na mga salita na unang mabanggit ang temperature, standard tungkol dito. Standard temperature is 20 degrees Celsius. Naayos lang na kahit hindi na banggitin mga bata sa test paper mo. Di ba sabi ko, kung steel ang materyales, Di naman nakalagay na steel yan Actually, madidiscern mong steel ang problem na ito. Kasi yung kilogram cm unit ng elastic modulus ng steel ay papalo ng 2.1 times 10 raised to 6 kilograms per square centimeter. Okay. So, yan pala, ay steel na nga. Dapat pala, di ba may pinapamemorize ako sa inyo na dapat nananalitay sa dugo ninyo. Yung mga constants na yan, dahil may chance na hindi magkabigayan, unless, ayan lang ang natagpuan mong parang magmumukhang unknown sa problem, kasi ayun pala naman talaga ang required. Kukumpitin pa siya. O kaya along the way, masasolve mo pala rin yung mga properties na yun. Pero if you find the situation insufficient, ibig sabihin, kailangan mong gamitin ang mga constants na ito at dapat nananalaytay sa dugo mo. So we have a standard pull equal to 5.5 kilograms. Nagaganap ang saktuhang 30 meters. Kapag bumabatak na ng 5.5 kilograms at ang temperatura ng tape ay 20 degrees Celsius, walang deformation.
So, yun ang mga given. Ngayon, ang required, we are asked to determine the corrected length of the tape. There are given pa ba? Yun! Sabi nga natin, di ba, yung mga constants na to, E, 2.1 times 10 raised to 6 kilograms per square cm. And also, we have a coefficient of linear expansion, 11.6 times 10 raised to negative 6, right? Paano mo nalaman na times 10 raised to negative 6 yun? Per degree Celsius. Ayan no, bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. At di ba sabi ko, i-memorize mo, mga bata, i-memorize yung pagkakahiwalay ng negative 6 doon sa 0.6. Dahil palatandaan yon. Mali kayang ano yan, maling scientific notation yan eh. Maling scientific notation kasi di ba dapat isang digit lang yung nakahiwalay. Okay. Paano to? Parang ang daming klase ng correction na mailalagay dito. Yeah. For the solution, mga bata, ito ang susundan natin. So, general formula. Adjusted, corrected, most probable length, or itong ipinipilit natin na kahit hindi tama yung true length, kasi dapat just ang magbibigay ng true. Pero dahil nga may bias ang mga tao, no? May kanya-kanyang standard, may kanya-kanyang judgment. Nagagamit din ng true. In accordance sa pwedeng pinakamahal na equipment. Corrected length is equal to measured length plus minus the correction. Ngayon, yung correction natin, dahil tumamo ng iba't ibang systematic error situation ng ating tape, ganito ang kalalabasan niyan. Kompletuhin ko na muna. At saka tayo mag-eliminate kung wala naman talaga. Meron kaya siyang correction due to not standardized length of the tape at ang symbol na gamit ko ay siniwalang subscript. Let's find out later. Meron kaya siyang correction due to misalignment? Ito ang kagandahan ng hindi na nagme-memorize ng slums. Dahil SMS lang ako, yung mga pinaglilista ko ng mga sign convention ng correction to be applied, ayun na yung nakabase sa too short at too long condition ng tape na kapag kinumpara sa tape not standardized length of the tape, too short, too long. Kaya di ba sabi ko kanina sa misalignment, para siyang too short. Kaya pag nag-adjust, tumalaki kasi yung mga sagot pag pinambasa yung mga tape too short. Kaya naman, dapat ibawas mo dun sa nasukat mo. Okay? C minus C sub M, correction due to misalignment. The next is positive negative correction due to temperature. Uy, mukhang nandyan yan pero mamaya natin isa-isahin. Correction due to pole. Uy, parang meron yan The next is correction due to sag. Dahil suspended ang catenary or inangat, nakaangat. Kapag bako-bako kasi ang ground, kailangan mo iangat ang tape. Hindi ka makakuha ng tamang horizontal distance kapag inilapat mo ang tape mo doon sa mga bato-bato. Kaya kapag inangat mo yun, dahil hindi mo na-sustain at ganito lang ang puwersa, pwedeng napakalakas na pagkakahatak mo dun sa tape, makakaranas yan ng correction due to sag. Gets? And finally, correction due to slope. Bakit yan ay C sub H? Kasi po, nagamit na natin ng C sub S. Kaya wala nang ulitan. Since ang notation naman ng vertical distance palagi ay letter H, ang ginamit ay letter H. Gets? Okay. Now, mga bata, hindi ako nakabasa ng too short, too long. Or wala akong nabasa na true length ng tape. Kaya walang correction due to not standardized length of the tape. Wala akong nabasa na deviation na distance or angle. Kasi ano yan gaganon-ganon yan, tatabi-tabingi yan kung mga teta-teta yan, edi ganyan dapat. Wala tayong nabasa, o kaya yung ganito, deviation, letter D. Wala tayong nabasa, kaya, tada! Ay, taga lang. I-rewrite ko to para malinis yung isa, ha? Para malinis at makita mo, masundan mo ang iyong module. Kasi ang meeting nyo ng
Meeting yun ng surveying. Ganda. Correction due to temperature. I noticed na merong measure temperature at saka standard at meron pa. Check! Constant coefficient of linear expansion. Mga bata, alam ko rin na may correction due to pool dahil nangumpleto ng detalye ng correction due to pool. Ngayon, ano mga keywords natin ng correction due to sag? Ang keywords ng correction due to sag, mababasa ang mga salita, ay hindi mo pa muna pwedeng anuhin to. Pwede ka naman dumiretso dito sa 14B, pero yung mga stated data dun sa 14B, dependent dun sa previous saka na lang natin i-solve yung 14B. Kasi, nakafocus muna to sa original statement ng problem. Later na lang yung 14B. Kaya, yun nga, yung mga inaabangan nating salita kung paano magkakaroon ng correction due to sag is ikukwenta sa problem kung paano sineportahan ng tape. Wala tayong nabasa na sinabi na correction of the supports. Hala mo nga. Did the problem mention about like suspended in catenary, nakaangat ang tape? Oh no, wala, hindi kinawento. Actually, nasa 14B. Kung kailan magiging suspended in catenary at may correction dito sa sag. Paano ko naman malalaman na wala talaga siyang correction dito sa sag? Ang reason, mga bata. Ang reason, there is no linear mass. Ha? Wala ba talaga? Hindi ba talaga na ibigay yun? Mga bata? Yung linear mass? Actually, hindi naman kasi ibinigay sa atin yung complete details like the density or the specific gravity. Mga bata, hindi naman kinuwento sa atin yon kasi nararamdaman natin sa situation na ito na nagkakabigayan na lahat. Pero bakit binitin mo naman yung isang yon? Na dapat sinubo mo na lang sa amin yung linear mass, di ba? Basahin nga natin muli. Wala naman, di ba? Dito, memorize nga sana natin to. Pero, hindi mo naman, o ba't pinamigay mo pa? Kaya parang, ba't nga kasi walang W? Meaning, isa pang assumption, plus, pag walang mga available info, the constants, siya? Hindi siya mag-e-exist. Though wala nga yung mga keywords. Pero sana, binigyan tayo ng keyword na yung CS is equal to 0. Tape laid on the ground. O kaya, ground level. Or, level level ground. Taping. Or pwede ring even. Ramdam mo na ilalapat ng mga tape men yung tape kapag level ang surface or ground. Kaya sigurado, walang correction due to sag. Okay? At alam ko rin na walang correction due to slope. Dahil walang vertical distance, o kaya inclination angle. Paano ka magko-compute ng horizontal distance? Kasi parang ito pala mga sinusukat ay along the sloping ground. Wala naman ang binanggit na vertical distance or inclination ng ground. So yun. Pero dapat nabasa natin to, no? Pero ang reason, mga bata, kung bakit wala tayong correction dito sa problem na ito, hindi pa binabanggit yung yung W. Di ba nahalata natin? Medyo mabait yung situation na to. Nagkakabigayan lahat. Hala. Okay, and with that, mga bata, would you like to answer individually the correction? Pwede naman. You have an option to answer individual value. Why not solve independently? Malay mo, itanong din yan. The correction due to temperature. What is the formula? Alpha, measured length,
times T minus T sub O. Game. 11.6 times 10 raised to negative 6 per degree Celsius times the measured length. How much is the measure? Teka lang, split screen na ako. Mag-i-split screen na tayo mga bata. The measured length is 2,865.35 meters. And do you remember in your chemistry subject that when you subtract a temperature, the observed temperature is 30 degrees Celsius minus 20 degrees Celsius. Di ba ang turo sa'yo ng teacher mo kapag nag-operate ka ng Celsius degree, ay ng difference lang ng temperature, ang unit na isusulat mo ay Celsius degree. Ang reason na pwedeng i-cancel ito, ano lang yan, distinction lang yan. Kasi pwedeng, halimbawa, sa ospital or somewhere kahit sa ang room, na merong parang nakapaskil or may electronic gadget like nakasulat na 4 Celsius degree or meron sa bulletin na 4 Celsius degree, di nagpanic ka. Hala, malamig yan ah. Anong malamig pinagsasasabi mo? 4 Celsius degree, distinction lang yon na operada yung temperature na yon. Meaning, may pinanggalingan, hindi magre-react ka na, ay, ang lamig. Ay, ang lamig. Hindi ganun. Ganun lang talaga yung policy sa chemistry kasi ini-inform mo, yung titingin ng numero na yon, alam mong may nag-operate dito. Hindi ito yung mismong temperature. Gets? Kaya, pwede pa rin i-cancel yan. Parehong unit ang dinadala niyan. Kasi para degrees Celsius yung coefficient of linear expansion. Or simply, coefficient of expansion, thermal expansion, para dun sa generic Remember, sa inyong chemistry, ano ba yun? Thermodynamics. 265.35 times 10. The answer is, look, ang kagandahan nito, dahil nga ayaw na nating magpasakit sa ulo natin, yung slums, what you see is what you write and type on your calculator. The yielded sign from this difference is positive. O edi, to be added yung correction na yan, ano ba pinagsasasabi mong slums ka dyan? Direct substitution na lang at whatever is the sign appearing doon sa computation mo, ay na mismo ang magiging sagot. Capital errors yan because I'm using the total length, measured length, so it's 65.35. And then, mga bata, correction due to pull with the formula P minus P sub O times the measured length kasi capital letter C ang sinasolve natin. At ang nakakatawa sa problem na ito, ibinigay na ang lahat. Uy, sikat yun ngayon 6.5 minus 5.5 kilograms. The measured length is 2,865.35 meters. Cross-sectional area. Ay, hindi ko pala nalista yun, no? Pero isulat ko lang kaya rito. Included in our problem. Napakabait. Hindi na pinahugot sa atin. Mga bata. So density, ang computation ng cross-sectional area, dahil ibinigay lang siya agad, 0.025 is square cm times so modulus of elasticity na pang steel na sana hindi na rin binigay ito sa test paper dahil kaya mo namang sagutin ito. C sub P is equal to hey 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 6.5 minus 5.5 times 2,965.35 divided by 0.025 times 2.1 times 10 raised to 6. And voila! We see a positive value, meaning this is too long. Too long! Okay?
positive 0.055. And with that, mga bata, mag-solve na natin ang, ito na, let's follow the formula. Ito na yung reduced version. Simplified version. At kung mag-exam naman din kayo, pwede nyo naman diretsuhin, huwag na kayo magpanggap, nagsusulat ng marami. Diretsuhin lamang kung ano lang ang mga nag-a-appear na correction, like correction. At saka i-plus mo na lang to, kasi kung ano man ang sign na mga makukumpute mo, doon sa loob ng parenthesis ng difference, edi, ayun yung mag-govern na sign. Kung mag-negative, negative na yun. C sub t plus C sub p. Ayun na. This is the 1865.35 plus, copy natin yan, mga insan. Parang tumagal. Sulat ko na nga lang, tumagal, 0.055 Mitsa. Tada! Corrected length is equal to 2,865.35 plus 0.332 plus 0.055. And the answer is, kita niyo na ba sa choices to? Kayo na lang ang sumilip sa mga answers sa choices. Ha? Naka 2 decimal places. Ang answer sa choices, we got 2,800. So what is the plot twist ng number 14B? Siyempre may kakaibang ganap dyan. Pinahirapan ng konti ang problem. Konti, no? Actually, sumobrang hirap ang problem because of the additional statement. Sabi niya, if the line was measured by tape, suspended in catenary, and supported at the middle turns, determine the corrected length. Use the density. O, di ba? Parang naramdaman natin na ang situation problem na ito ay namimigay ng lahat. So kanina, kung nagkabigayan lang, pero hindi pa rin hindi pa rin natin masasabi na may correction dito sa yung kanina kasi hindi talaga kinuwento yung support of the ends. Minsan, baka may ganong problem na hindi magkasabihan kung paano sila portahan, tapos yung pala naman may correction dito sa ang hirap naman nun. Dapat sabihin naman ng diretsahan, ano ba naman yung sasabihin mo lang sa kwento na ito ay uneven ground taping. Pag uneven ground, iaangat ang tape o hindi suspended yung catenary yun. Simpleng salita na lang, di mo pa maidagdag, tapos gusto mo mag-a-appear ang correction dito sa computation. Wag naman, hirap yun. Magdadalawang possibilities, checking mo siya, isasolve mo ng 2 beses, o edi baka lumampas ka ng 4 na minuto sa isang tanong. Di ba kailangan ang allotted time? 4 minutes para sa isang question. Kaya, since nagkakabigayan ng given na constant, at hindi namigay ng constant dun sa previous question, kinongclude na natin na there is no correction due to SAG. Pero, kaya naman pala wala talagang correction due to SAG kasi may pahabol na tanong sa 14B. If the line was measured by a tape suspended in catenary, ayan ang mga statement na mayroong correction due to SAG. At mga bata, ang lupet ng pagkakadagdag doon sa correction due to SAG. Supported daw at the middle turns. OMG. Determine the corrected length and with the density. Okay, sige. Here's now the solution for the next problem. Corrected length is equal to measured length plus correction due to temperature plus total correction due to pull. Take note, diba? I'm using system of notation. When I use capital letter C, it means total correction. And when I use C na maliit, at wag kang mawili sa baka sabihin mo, hindi naman naturo sa amin ito, ba't may ganitong tanong? Basahin mo mabuti yung problem kasi baka pag in-specify niya na correction per tape length, yung letter C na maliit ang gagamitin mo. At nominal length ang gagamitin doon sa pag sinubstitute sa correction due to temperature at saka correction due to pull. Gets? Pero dahil ito ay may kinalaman na nga sa determination ng corrected length at may kinalaman sa measured length, kabuuan ng sukat, capital letter C ang mga pinaglalagay ko. Kasi po, nasabi ko yon kasi kanina yung mga pinaglalagay ko doon sa drawing habang nilalagyan ko ng unsupported length. Dimension, measurement ay maliliit na C lamang. This time around, capital letter C ang correction due to SAG. Previously, we knew already
the magnitude of the correction due to temperature, and the correction due to pull. At mabuti ay nai-ready ko na. Uy, fix na to! Hindi ka na mag-aabang ng sign convention. Malilito ka pa, baka mapagkamalan mo positive. Matik na yan. Di ba napapalaki ang basa niyan? At kapag kinumpara dun sa natin standardized tape, ang effect, too short siya. Kasi ang mga too short na tape, may malaking reading. Kaya para tamain, para itama ang sukat, edi subtrakan. Gets? Wala pa tayo na to. Halina at sagutin natin. Look at this. To solve for the correction due to sag, that is equal to the summation of correction due to sag of each, yung small letter C, remember, that corresponds to individual unsupported length or distansya ng pagkakahawak sa kanya. Paano ba hinawakan ng tape natin? Okay, sige, drawing ko. Mga bata, middle thirds daw. O, edi ito yung L, right? Actually, it's nominal length. And then the middle thirds, edi magkakaroon tayo ng L. Pangalanan ko na to ng L1 kasi siya yung unang klase ng L. Pangalanan natin ng L1, unang klase ng L yan, and that is NL divided by 3. Kasi sabi middle thirds daw eh. Ang tanong, ganito lang kaya ang sistema na pagkakasuporta sa tape? Take note, ang sukat, ang total horizontal distance, ay may butal. 2865, 2865. Hala, oo nga no. Sa bale, edi yung L1 natin, 30 meters kasi yung nominal length, right? 30 meters divided by 3. Sa bale, ang L1 ay 10 meters. So yung segment, 10 metro. O, ang tanong, dahil nakita mo kanina ang ginawa ko na nag-drawing ako, kailangan mo bang i-drawing ang lahat? Hala, ganun nga ba? I-drawing ba yung lahat? Edi 10-10-10 yan. 10-10-10, edi ito yung unang 30. Hala, edi ba 2,000 something yung OMG. O tapos pangalawa. Hala, tatapusin ko ba yan? Oh no, ubusan ng oras, 30. Pero syempre, para ka namang grade 2 niyan eh. Sabihin ko sana, para ka namang addict niyan kapag ginawa mo yan na tatapusin hanggang dulo. Ano naman, syempre, tumitingin ka lang muna ng trend and pattern of the solution. Trend and pattern of the solution. Mula rito sa mga partial illustration mo, dapat naman makaisip ka na ng magiging sistema ng pag-solve. Look, etong bahaging ito, ang extent na saktuhang divisible by 30 ang measured length. Ha? Anong plano? Paano alamin yan na saradong 30-30? E di bilangan mo ng pins, number of pins, or full tape lengths. E di bilangan mo ng pins or number of full tape lengths denoted as N. Denoted as N. This is equal to measured length divided by the nominal length. And this is 2865.35 divided by 30, right? $95 point something. Kunin mo lang yung whole number. Ibig sabihin, yan, di ba kanina hindi ko pa alam, i-adjust ko yung figure. Alam ko na, nabubuo ito, yung saradong part or divisible by 30 na extent ng, yan, gamit ang tape na yan, 95 times 30. Ilan kaya yun? Let's check it out. 95 times 30. Uy, may 2,850 meters pala ritong sarado. Tanong, paano sinukat, mga bata, yung butal? Magkano na lang ba yung butal? Eh di 2865.35 minus 850. Meron pang hindi natin malaman kung paanong, basta meron pang remaining distance na 15.35.
And with this, mga bata, so di ba may isang klase ng L, which is the L1. The L1 is 10 meters. So it's like number of L1 or simply N1. Paano alamin? Yang sukat na yan, is it 2,850 divided by 10 meters? May pangalawa. May pangalawa tayong solution. Pwede rin namang N1 is 95. Every ano kasi, full tape length, di ba na 95 full tape lengths yan? May 3 piraso. Di dapat pareho yan. O edi ito 285. How about the 95 times 3? Yeah, 285 din. Ang tanong, ito na nga kaya ang kabuang bilang ng mga unsupported length 1? Actually, mga bata, ito ay hindi pa final. Ha? Bakit? Kasi po, asikasuhin natin ngayon yung partial tape length. Ha? Bakit? Ano ang problema sa butal? Partial tape length. Tingnan mo yung butal. Tingnan mo yung butal. 15.35. Paano sinuportahan yan? Bigyan kita ng choices. How the partial tape length is supported. Lagyan ko na lang ng how. How is the partial tape length is supported? A, hinawakan na lang dun sa dulo, meaning that will become the L2. 15.35 yung butal. Dun sa given na measured length. Letter B, since ang sabi mo, supported at the middle thirds, di ganito yan, ganyan ba yan? Ang L2 ko ay 15.35 over 3, tapos L2 yun. Nakikita o naririnig mo ko na tumatawa. Actually, mali na yan. Ha, bakit? Actually, mali na yan. Alam mo kung ba't ako natawa? Ikaw na tape man. Hihintayin mo muna yung nasa dulong magbabasa ng tape, tapos saka niya i-divide by 3. Di ang hassle nun, di may naghahanap, di ba? Sasabihin niya, 15.35. Tapos itong si mga middle tape men supporters, hahawakan. Teka lang, saan ko hahawakan to? Pakikalculator, 15.35 divided by 3. Di ang hassle nun. Obviously, that's incorrect. How about this? Kukuha pa muna ng isang L1 na 10 metro at merong butal na L2 na equal sa 5.35. Maintained yung system ng pagkakahawak ng support doon sa full tape length at 10 metro. Pagdating doon sa partial, dahil alam ngang may tape men na humahawak doon sa intermediate supports na divisible by 10. Kasi nga middle thirds ng 30 over 3, 10 meters, 10 meters, so 20 meters. At may letter D pa. Letter D, nandito si starting mark, binitawan na lang. Hindi, syempre kalokohan din to. Sa totoo lang, mga bata, kailangan natin ng final statement para talagang sure na sure tayo. Pero, papaganahin natin ang critical thinking. Sa case na to, ito ang i-apply natin. Kasi minentain yung Minentain yung pagkakahawak na 10 metro. Hala, you mean to say, di ba sabi ko nga, not yet final ang count ng number of L1, yung unsupported length na distance between supports yun. Kasi di ba may middle third, 10 metro na lang yung yung lundo-lundo. Kung lulundo nga, kung kulang ang pagkakahatak. Okay? Ito ang isasagot ko kung may final sentence na partial tape length supported at the ends only or supported at the final mark. Kumbaga,
supported the zero and the final reading mark. Final reading mark support. Ganyan letter A ang maging interpretation. Pero, since wala kang na-elaborate na ganun, pero I saw problems sa mga reviewers, no, hindi masyado ina-explain. Na-assume nila yung mga ganyang partial tape length. Na kung ano na lang yung tira, ayun na mismo yung magiging unsupported length. Pero, kung sakaling wala pa rin sa choices ang mga kaganapan, at ginawa mo to, wala sa choices, baka ang pagkakaalam ng examiner ay ganito. Kasi baka hindi siya masyado nag-iisip. Kasi nag-aabang tayo ng final sentence na supported to the final reading mark, yung tape pagkabasa noong 2000 something 865, okay? Or the partial tape length 15.35. This is it. So, finalizing. So, from the partial tape length, mga bata. From the partial tape length, the finalized N1 is number, pag sinabi N1, that's the number of L1, number of unsupported lengths. 285 ang computation natin kanina dahil sa butal. Nagkaroon pa ng isang N1 dito eh. Tapos yung L2 mo, 5.35, isang piraso lang yan. One piece. So dahil nadagdagan pa ng isang 10 metro doon sa partial tape length, this is equal to 286. Final ano na yan, counting. And then the N2, obviously. Okay, lagay ko pa ha. Number of L2, that is N2. Ayan ay equal sa 1. Number of L2, N2 is equal to 1. Huh? O paano na magiging computation? Ito na. Ibalik natin ang formula. Capital letter C, S for the total correction due to sag. Summation ng correction due to sag per, yung C na maliit corresponds to the each unsupported length, which is the 10 meters and 5.35 meters, right? And magiging ganito yan. Ganito, bale. Pwede ka naman simplify, sige. CS1 plus CS2. Pwede kang paliitin ko to eh. Pero ayaw mo na, huwag ka na masyadong meticuloso dun sa preliminary symbol. Kasi dapat gagatiin ko na yan eh. Ilang pirasong correction due to sag 1, maliit na Ilang pirasong correction due to sag 2, para dun sa ikalawang unsupported length, CS2, right? And complete breakdown of the formula N1 times the formula for correction due to sag, W squared L cubed, L1 yan, over 24P squared plus N2 times W squared L2 cubed. Ngayon may nagtatanong sa inyo, bakit mo naman hindi nilagyan ng subscript yung W? Kasi po, ang uniform distribution of weight ng tape pin catenary ay constant throughout the length. Ay, ganon? Yeah. Actually, there's another version of the formula ng correction due to sag kung saan they express the weight na instead of using the linear mass or linear weight, they are using the total weight of the tape. Pero di ba sinabi ko na sa inyo kanina, mga bata? May sinabi ako sa inyo kanina eh. It's not always the unsupported length equal to the length of the tape. Nangyayari lang yan kapag supported at the ends yung tape. Pero kapag middle thirds, na itong problem na ito, preferable ang solution na ginagamita ng linear mass. Ito kasi yung formula to. Sige, isulat ko nga yung formula to. Formula to. CS. Linear mass kasi, W squared, di ba? Capital letter W divided by the L squared. L cubed, right? Divided by 24P squared. Masisimplify sa formula na W squared L divided by 24P squared. Ito ang minemorize ng ilang mga tao. Tao talaga eh. Examinees na lang, sige. Minemorize na yung mga estudyante. Kaso, nagkakamali sila ng definition dito. Sa capital letter W. They thought it's always weight of the tape. Ayun W is equal to weight of the tape when
the unsupported length is equal to the nominal length. Pero ang tunay na description ng W kapag gumamit ng formulang yan is the weight corresponding to the unsupported length. Hala, ganun ba? Pinurple ko to, pwede mo na rin kalimutan. Parang sige, the W, weight of the tape, that corresponds to L. Kasi nga, kapag ang W ay weight of the tape that corresponds to the nominal length, no? Ayun na yung weight ng tape. Yung kabuuang bigat niya. Kapag inawakan mo, yung nakarolyo doon sa sa frame, ayun ang kabuuang bigat niya. Nangyayari nga lang na ang weight ay equal sa weight ng tape kung ang iyong unsupported length ay sa dulo-dulo, o kung lagyan mo pa ng notes, supported at the ends. Kaya dapat alam mo yung generic meaning ng W. May aasikasuhin ka pa palang ganyan sa formulang to, napuputol-putol na alamin mo yung timbang, kaya para hindi ka naman problema doon sa pagkuha ng timbang. Siyempre, hindi naman yan literal. Adi ka ba kung gugupitin mo yung tape? Hindi naman yan literal, mga bata. Hindi naman yan literal na gugupitin yung tape sa titimbangin. Siyempre, may scaling and may connection with the property para ma-quantify yung timbang na yon. Like, say, you got a density, and you can get the linear mass, and then the unsupported length is this. Multiply the linear mass to the unsupported. Parang ganito kasi yan. Ang mangyayari, di ba? Yung weight ng tape that corresponds to the W1 na lang, no? Corresponds to L1. The W1 is equal to the linear mass times L1. O sige, ganito, W1 over L1 is equal to W1. Pero yung W1 na yan ay equal na yan sa kabuuan, na equal sa total W ng tape divided by the nominal length ng tape. Nominal length ng tape. Ang W1, nung inisip ang timbang lang ng pero kasi di ba, if your concern is determination of the unsupported length timbang ng tape, edi multiply mo lang yung linear mass, hindi na kailangan may subscript pa yung linear mass. Ayun ang dahilan kung bakit wala nang subscript yung linear mass. Kasi pare-pareho. Naiintindihan nyo? Pare-pareho throughout the length ang linear mass. Okay, that's it. And with this, let's factor out the common para ma-simplify natin. And I can see that there is a constant or common term, W squared, and the common term, 24p squared, times N1 times L1 cube plus N2 times L2 cube. Okay? And how do we solve naman for W? Di ba kanina, hindi natin nalagyan ng correction due to sag kasi po, hindi natin alam ang linear mass, right? We don't know the linear mass. O bakit biglang magkakaroon dito? Di ba dapat wala pa rin? Kasi hindi naman sinabi yan Oo nga, hindi nga sinabi. Pero di ba, bakit nagbanggit ng density na 7,850 kilograms per cubic meter? 7, sige, sulat natin, mass per unit volume. Mass per unit volume. And you know what? Pwede natin i-break down yung volume kasi parang napakahabang prism ang tape. Cross-sectional area times the length. At ang mangyayari, mga bata, ang linear mass ay, W pala tayo. Ang linear mass ay equal sa total mass of the tape. No? Total mass of the tape over the length. Right? Kung ito ay itatrato mo na, dapat nga, ang pagtingin mo dito sa solusyon na to, total mass to ng tape. Tapos, ito yung total length ng tape. Anong ganap? Pinapakita ko lang ang magiging relationship ng linear mass. So, bale, density is equal to W over the area.
Kaya, ang uniform load, di ba naalala mo to, ginagawa mo to sa RCD sa steel? Get the linear mass, density times the cross-sectional area. Ayun, density times the cross-sectional area. W is equal to 7,850 kilograms per cubic meter. Ito na, kumpitin na natin. Times ang cross-sectional area ng tape natin is 0.025 square centimeter. And the conversion factor, ilagay natin ang conversion factor, kailangan ma-cancel ang meter. Ang 1 meter is 100 centimeter squared at baka-cancel ang cm squared dito. Kaya may matitirang unit ang W na kilogram per meter. 7,850 times 0.025 divided by 100 squared. The answer is 0.019625 kilogram per meter. At gusto kong isave to sa letter A para magamit ko mamaya ng complete digits. Shift store, ilagay nyo sa A. Okay? At mga bata, heto na. Balikan natin tong formulang to. Balik-balik. C sa base is equal to, ayan. C sa base is equal to W squared over 24P squared. W nakasave sa alpha A, divided by 24, ilang kilograms nga yung mga bata, 6.5 ba yun? Oy, baka magkamali hindi standard po lang sinasubstitute doon. Hindi standard po lang sinasubstitute doon, kundi 6.5 kilograms. Okay, 6.5. Yung amount, yung observed pull, 6.5 kilograms squared. And then, ilang segments meron ang unsupported length? 10 meters. Yeah, alam na natin yan. Pinanalyze na natin kanina yan. 286 yun, di ba? At gano'ng kahaba yung unsupported length na yun? 10 metro. Cube plus. Yung susunod, ilang piraso yung butal na 5 point something, ano yun? Ilang piraso yung butal na yun? 5.35, right? One piece. 5.35 cube. Correction due to sag total is equal to alpha A squared divided by 24 times 6.5 squared times 286 times 10 cubed plus 5.35 cubed. And the answer is, ta-da! 0.108. Ay, kulang. Bakit 285 to 286? Ta-da! This is, ayan. And with that, mga bata, tapos na ang laban. Corrected length is equal to, copy-paste natin ang mga solutions kanina na sinubstitute na ang correction due to temperature and correction due to pull. Ito Chap-chit natin yung mga bata. Chap-chit. Ito ay hindi pa final. Isasama na natin ang correction dito sa 0.109 meter. Heto na. 2865.35 plus 0.332 plus 0.055 minus 0.109. Tadan! $2,865.628 or ang nasa choices ay naka 0.63. Ayun na, 2,865.63 meters. At sa gustong mag-review ng mga lesson natin, may pinrepare akong recording neto. Ito, habang nagdi-discuss ako, ni-record ko siya sa YouTube. Pwede niya siyang mapanood uli. Okay, kasi isang araw lang ang nakaalat sa surveying at ang nakakatawa,
Nasa introductory lesson pa lamang tayo. Introductory talaga. Horizontal distance naman, dalawang methodology in determining the horizontal distance. Ipa-forward ko na lang kay Vice President Andales ng PERPS GMA. Okay. Siya na bahala mag-disseminate, mag-send ng dalawang video links, yung kanina sa kayo ngayon. Okay, para naman syempre may binabalik-balikan kayo. Susunod. Ang tawag natin dun sa diniscuss natin ay combination of taping correction or combined corrections. Now, we're introducing the new methodology of getting the horizontal distance. Methodology of getting the horizontal distance, which is tachymetry. The magic behind the determination, mga bata, the magic behind the determination ng different distances dito sa method na ito ay kahit hindi ka maglakad ng malayo na ginagawa, mga bata, kahit hindi ka maglakad ng malayo, sisipatin, papagurin mo lang si Radman. Ibig sabihin si Radman, pupunta sa malayo. Pero hindi lahat ng party magsasama-sama. Sa taping lahat ng tao kasama eh. Kasi lilipat-lipat yung tape men. Ang mapapagod lang si Dennis. Dennis Radman kasi yun. Radman apelido niya. Okay. So, merong measurement ng vertical angle denoted as alpha. Ayan. Measurement ng vertical angle. Alpha from the horizontal. Ang tawag natin dyan ay vertical angle. Kung measured from, or angle of elevation and depression kung naka-trigonometry ka. Okay, at ang amazing aspect of tachymetry, there is magic in the optics or lenses. By simply reading the stadyarad, mga bata, makukuha mo na ang mga distances like the horizontal, vertical, and the inclined distance. Merong derivation yan sa higher surveying ninyo. Pero syempre, yung derived formula ay madali namang maalala. At heto na, mga bata, this is what you call your upper hair reading. This is your lower hair reading. At ito ang iyong middle hair reading. Sisilipin mo yan sa telescope, di ba? Yun nga lang, ang kaakibat na, di ba may convenience sa measurement ng horizontal distance kasi hindi na lahat ng mga tao sa surveying party ay mapapagod. Kawawa na lang si instrument man dahil ang matagal na pagkindat ay nakakaluha. I remember nung college ako, lumuluha talaga ako dyan sa pagsilip sa theodolite dahil ang tagal mong nakapikit doon sa isang mata. Kumikindat ka ng matagal. Di ba pag kumikindat ka, mabilis lang. Wink, wink. Oh, now, ito yung mga significant distances, but in surveying, bihira tayong mag-solve ng inclined distance eh. Sa trigonometry, madalas mag-compute ng mga ganyan. Pero sa surveying, parang ang more significant dimensions ay sina horizontal at si vertical. Ngayon, kung magtanong about the inclined distance, edi inclined. Edi magtanong ng inclined, okay? Ayan, on center, yan ito yung middle hair reading eh. Middle hair reading, upper hair reading, and the lower hair reading. So target nating makakuha ng, ang tawag natin dito ay stadia interval. S is equal to upper hair reading minus lower hair reading, or sometimes called stadia intercept. Stadia intercept or interval. Kasi difference ng upper hair and lower hair. Okay? And mga bata, sa technique na ito, tachymetry na ito, nakakapag-solve ng horizontal distance. Ayan, HD.
horizontal distance. And also, wala pa tayo sa chapter na yun. Biruin mo, no? Matatapos na po ang surveying. Wala pa tayo sa chapter na vertical distance measurement, pero distance from the instrument center patungo dito sa pagkakabasa mo dun sa middle hair reading, ayan ang vertical distance. Okay? So now, sa pamamagitan ng tachymetry, maaari mong masolve ng mabilis ang inclined distance with this formula. K times the stagia interval or intercept times the cosine inclination vertical angle yan. O positive or negative depende. Positive sa illustration ko. Plus the stagia constant. Ano yan? K is the stagia interval factor or stagia intercept factor. Na kapag hindi ibinigay, if not given, mga bata, ang stagia interval factor ay equal sa 100. Okay? O ano ngayon? Stagia intercept ay, ayun nga, sinabi ko na, huwag nang isulat, nakalagay na sa drawing. Upper hair reading minus lower hair reading, the difference between the upper hair and lower hair. At itong alpha is the vertical angle, right? Na pwedeng positive or negative. Na sa trigonometry, ayun lamang ay angle of elevation or angle of depression. Take note na hindi siya measured from the vertical axis. Galing siya from the horizontal axis. Okay, and how about the letter C, capital letter C? Ang tawag natin dyan ay stagia constant. Actually, parang wala nang nagpo-produce ng instrument. Naalala niyo yung fieldwork niyo para malaman yung K na yan tsaka capital letter C? Di ba may series of readings kayo? At ang lahat na nabibili na natin ng mga makabagong equipment ngayon, ng mga auto level sa theodolite, etong combo ng dalawang ito ang palaging magkasama. It's not given, pero kung sakali magkasabihan rin ng klase ng telescope, internal focusing telescope. Ano yun? The stagia constant is equal to 0. At ito rin ang talagang dapat na ginagamit mo. So kung external focusing telescope, capital letter C is equal to 0.3 meter. Ito ang sinasabi kong wala na akong alam kasi yung ginamit namin sa school kahit lumang auto level noon, nagpalabas din ng stagia constant na equal sa 0. Di ba, yung pag sinabing internal focusing kasi, ponggok yung mga niyan ponggok yung mga auto level niyan, yung pagka-bulk niya, maliit lang. Yung mga external focusing, dahil ang adjustment na ginagawa sa dulo at sa harapan ng lenses, di kagaya ng internal focusing, di ba yung mga zooming in, zooming out, nasa edge, nasa gilid. Tapos, yun nga, ayun yung adjustment para mag-focus, zoom in, zoom out. O, ano mangyayari? Ayun, ang tawag doon na internal focusing type. And then yung external focusing, yung mga adjustment ng mga lenses para mag-zoom in, zoom out ay ginagawa doon sa dulo-dulo ng telescope. Kung ganyan ang external focusing, dito siya ina-adjust. Hindi kagaya ng mga internal focusing. Kung ngayon yung auto level at yung eyepiece, ito yung focus, di nandito banda yung adjustment niya. Ganun nga rin naman talaga yung ginamit naming equipment. Stagia constant na equal sa 0. Gets? And how do you solve naman the vertical distance and the horizontal distance? Ano ka ba? Right triangle lang yan O edi kung inclined distance to, horizontal distance to, vertical distance to, at ito yung vertical angle, edi to solve for the vertical distance, that is equal to ID, inclined distance, sine alpha. At yung horizontal distance mo, edi hypotenuse cosine alpha. Hypotenuse cosine alpha. Okay, and if you are asked to determine the elevation, anong magiging ganap? Ito, sige, pakita ko sa inyo yung baitang. Though wala pa tayo sa measurement ng vertical distance, if in case magtanong and say, this is capital station B, at ito ay station A, yung procedure natin ng pagkuha ng elevation at any point, gusto ko pumunta sa elevation B.
magsisimula ka sa station A, aakyat ako ng HY, at aakyat ako ng vertical distance. Pero dapat, habang umakyat ka, ayun ay inispatan lang yung nabasa mo dun sa middle hair reading. Para makuha mo ang tunay na elevation ng station B, kailangan mong ibabayan ng rad reading. Nakarating ka na dito sa station B. Galing dito aakyat. Pero, hindi to formal lang i-memorize mo ha. Pagganahin mo lang ang iyong common sense from your sketch na para makarating sa B. Galing sa A, aakyat ng height of instrument. Galing dito sa instrument center, aakyat ng vertical distance. At para makarating sa station B, kailangan bumaba ng rod reading. Do you get it? And with that, mga bata, let us now solve situation or number 15. Number 15. Here it is. Ang nakakatawa, sa problem na ito, the length intercepted at the stadia, hindi tayo binigyan ng complete breakdown ng upper hair sa lower hair. Ibinigay lang siya agad. 3.6 meters ang stadia intercept. The line of sight makes an angle alpha is equal to 3 degrees 45 minutes. Ngayon magtatanong ka, ano yan? Positive vertical angle? Kasi ang positive alpha, ano yan? Angle of elevation. Negative alpha, angle of depression. Ano yung binigay? Actually, hindi mo kailangan mong problema. Ang tinatanong naman kasi ay horizontal distance. Kasi nga di ba nasa chapter pa lang tayo ng measurement of horizontal distance? Oh, paano na nga yan? Kung magtatanong ng difference in elevation at nagko-consider ng sign convention, importante na malaman natin ang inclination niya. O kaya, kung may ibibigay pang detalye tungkol sa height of instrument, importante na malaman natin, mga bata, importante na malaman natin ang sign convention ng inclination. Kasi baka elevation ang hingin. Eh di ba, ito lang yung condition na kapag paakyat, kung mas mataas ang station B from A, ganyan na magiging computation mo. O, paano kapag pababa naman? O, paano kung ano yan, angle of, lagyan ko nga ng note dito, angle of depression, ito kasi angle of elevation. Ito angle of depression. Ano mangyayari? Ito yung instrument mo, pababa ang pagtingin. Ito yung leveling rod. Rod reading. Ayan. Height of instrument. O, galing sa A patungo sa B. Eh di ang magiging solution ganito. Gusto kong pumunta kay B, galing sa A, aakyat ng HI, bababa ng VD, bababa pa ng RR. O, ganun. From A, iaakyat ng height of instrument, ibababa ng VD, ito. VD, vertical distance. At dahil saktuhan lang yun, so nababasa sa middle hair reading, or rod reading, bababa ka pa ng RR. RR. Parang yung tropa mo minsan, ma-RR. Pero syempre, mga bata, the only required in the problem is, ay, teka lang. Find the horizontal distance in meters from the center of the instrument to the rod if the telescope is external focusing. Alam nyo, ano to unrealistic to sa modern world. May external focusing, edi external. 0.3 meter. Tapos yung K, ang madalas sa partner kaya ng 100 is equal to 0. But anyways, utilize lang natin kung ano ang direction niyang sinabi. Huwag na tayong mapila kasi malinaw niya namang binanggit ang external focusing. Kasi class, halimbawa may ganito kayong problem sa exam at hindi nagkasabihan ng stadia interval factor at saka stadia constant. Ang gagamitin natin ay 100 saka 0. 100 is stadia interval factor at the constant na 0. Okay? Mga bata, hindi na practically derived yung mga distances na yan dyan sa lenses. Kasi, ano yun, matatagalan ka pa. Baka maguluhan ka pa sa mga symbols na mag-a-appear. Iyan yung ratio and proportion lang. Eh karaniwang directly stated, mga bata, karaniwang directly stated
mga bata, ang mga constants, the study constant at interval factor. Kung naalala mo, na higher surveying mo, dinerive sa inyo yan, no, regression proportion ng teacher mo para makuha yung horizontal distance na yan. Hindi na natin gagawin yon kasi i-memorize mo na lang. Madali na naman tandaan eh, kaya cosine alpha plus C. Eh matatagalan ka dun sa may i-breakdown ka pa kaya ng mga distances dun sa yung focal length of the object glass, instrument center to the principal focus, may ganun. Isa dyan interval segment pa, distance from the outer focal point to the staff. Kaya ngayon, mga bata, ito na ang solution. Since ang HD ay equal sa ID, cosine alpha, ang direct solution of the horizontal distance will be substituting the ID, Ks cosine alpha plus the Stagio constant times the cosine alpha. Gusto mong sagutin ng hiwalay ang inclined distance? Ikaw, bahala ka. Pero di ba, sa chapter pa yan ng vertical distance. Diretsahin na natin to dahil nagmamadali tayo may lakad, kailangan natin makarami. Dahil sabi, surveying ay ngayong araw lang. 3.6 cosine 3 degrees 45 minutes plus the Stagio constant, which is external focusing, 0.3 meter. And observe the consistency of unit. Ang Stagio intercept carries a unit of meter. And the Stagio constant carries a unit of meter. 0.3 meter, ayun. Kaya naman mga bata, may ina-expect tayong distance na may ina-expect tayong distance na unit in meter. Cosine 3 degrees 45 minutes. And voila, we got 368.76 meters. Ngayon, curious ka lang sagutin, mga bata, ang iba pang distances. Halimbawa na una mong isolve ang HD, edi mag-tangent ka na lang, tangent alpha is equal to vertical distance over the horizontal distance, masasolve na yung vertical distance. At kung nauna ang HD, cosine alpha is equal to HD over the inclined distance. Ayan, cosine adjacent over the hypotenuse. Malalaman mo ang inclined distance kung pinili mo lang sagutin dire-diretso sa calculator at curious ka lang na alamin ang mga dimensions na yan. Total naman, ang question sa board exam ay individual kind. Hindi siya situational. Pero how you wish na sa exam ninyo, nag-mock board na ba kayo? Preliminary mock board and then may final mock board or pre-board exam sa school. Baka yung preliminary. Sa bagay, makukuha nyo naman na yung trend. Makukuha nyo na yung trend sa inyong pa-exam sa school kung sakaling may situational problem. Tigatlo sa isang worded problem. And then isang piraso. Okay. Next, we have this subtense bar. Another tachymetry. Pero hindi kagaya ito ng Stagio method. Kanina Stagio method. Yung concept ng tachymetry, not necessarily purely depending on the lenses. Kasi minimal readings din yung subtense bar eh. Sisipatin mo lang yung edges ng napakalayong subtense bar. Tapos mula doon sa minimal reading mo na pinihit-pihit mo lang ng konti, ang iyong pinihit-pihit mo lang ng konti ang iyong telescope ng theodolite or pwede ng transit kung lumalamayan, malalaman mo na agad ang distance. So yun, nakukuha nyo na yung concept ng may optics, may regarding sa optics, merong solution of triangles within. Not always within the telescope, dun sa kaloob-looban ng lenses, pero yung general overview niya, na mukhang isosceles triangle ang na-form mula dun sa pagkakabasa mo ng angle. Okay? So, to draw this subtense bar, ito na naman ang tripod ng ating transit or theodolite.
At mga bata, ito ang iyong subtense bar. Nangyari sa, ano yung sikat na gamit or materyales na? Invar. Ngayon, oh, babasahin mo yung horizontal angle. Kaya nga siya tinawag na subtense bar din eh. You're going to determine the subtense bar. Yung take note, ano to ha? Not vertical angle to ha, horizontal angle yan. Papakita ko yung plan view. Kasi ang vertical angle ay ito. The vertical angle, mga bata. Alpha. Ay, ayan. Tapos, ito na naman yung mga distances natin. Vertical distance. Horizontal distance, at ito yung inclined distance natin. Measurement center dapat eh. Inclined distance. Ibahin mo to sa Stadium method. Ang unang nalalaman sa Stadium method ay inclined distance. Pero pagdating sa subtense method, ang unang nalalaman ay horizontal distance. Let's take a look at the plan view. Take a look at the plan view, mga bata. And I can see an isosceles triangle. Nasabi ko sa inyo kanina na ang theta ay horizontal angle. At ito ang haba ng subtense bar. Sisipatin ang mga edges. And how do you read that? May dalawa kasing klase ng pagbabasa ng horizontal angle sa theodolite or transit. Una, pwedeng may preliminary or initial reading na dun sa theodolite mo. If flip mo lang ng konti, saka mo isusubtract, kunin ang difference ng dalawang readings. Malalaman mo yung horizontal angle form, subtending the edges of the subtense bar. Or kaya, habang sinisipat yung kabilang edge, isa-set mo as zero reading, zero set, pindot, zero set. And then, saka mo i-flip to the right or to the left at mag-a-appear na yung horizontal angle. Naintindihan nyo? So, yun ang horizontal distance. Hindi, horizontal angle yun. Ito ang ating horizontal distance at through bisection, we got here an isosceles triangle. Hatiin natin yan, mga bata. Hatiin natin yan. Hatiin natin yan. At ito yung S over 2. Basic triangle function. Tangent. Mahahati rin itong horizontal angle. Tangent theta over 2 is equal to opposite over adjacent. Opposite S over 2 over the adjacent. And da-dan! Horizontal distance is equal to S over 2 tangent theta over 2. At dahil ang karaniwang haba ng subtense bar ay 2 metro, at ayan din ang gagamitin mo if not given in the problem. Horizontal distance is equal to 2 meters divided by 2 tangent theta over 2. Kaya minsan may nakikita kayong derived formula sa reviewer at kung saan pa. At to get the horizontal distance, whatever tangent, cotangent theta over 2, and of course, it carries a meter unit. Doon nakakapagtaka lang na bigla yan may ilalabas na meter, samantalang kapag kumuha ka ng triangle function ng angle, dimensionless quantity ang makocompute niya. At dahil una mong malalaman ang horizontal distance, vertical distance, horizontal distance, inclined distance, para makompute, mga bata, ang vertical distance. So alam na this.
Trigonometry na lang. Tangent alpha is equal to vertical distance over the horizontal distance. And cosine alpha na lang kung unang na-compute ay horizontal distance adjacent over the hypotenuse. And voila! Compute ang inclined distance at vertical distance. Okay? And with that, ang mga twist na lamang na pwedeng ibigay ng examiner tungkol dito at kahit sa textbook ni Juni Pilapilapot na higher surveying ay merong multiple positioning of subtense bar. Multiple positioning? Ano yun? Parang ito. Parang ito. Look. 8 meter, yun, given. 2 metro daw yung length ng subtense bar, capital S, 2 meters. Sinet up daw siya sa A and subsequently at B. Okay, nilipat. And the subtending angles to the bar are straight from the theodolite positioned somewhere along the middle of line AB were recorded as 24 minutes, 15 seconds, and 20 degrees, 30 minutes. Mahirap naman i-scale yung napakaliit na angle na yan na less than 1 degree, right? Kaya, mga bata, ang gagawin ko, wala lang imagination ko lang at ayusin. Kahit naman di mo i-scale yan, okay lang rin. Ito ang dalawang pinagpwestuhan. Ito yung point A. Ito yung subtense bar. And look, here's a tripod. Binasahan daw ang A. Na-imagine ko lang kasi, syempre hindi totoo to. Grabe napakababa ng angle, 0 degree and 24 minutes, 15 seconds. Ang laki kaya nung ginawa ko, mga around 30 degrees ba yan? Ini-imagine ko lang na medyo malapit-lapit siya sa station A kasi mas malaki yung na-imagine ko lang kasi mas malaki yung angle na basa sa A. Eh kapag malaki, di ba? Ano yun? Malapit yun. At ito naman yung, kung ito ay theta A, horizontal angle theta A, subtending angle towards subtense bar at A, and this is theta B, 0 degree 20 minutes 30 seconds, right? Ito yung point B. Ang tinatanong mga bata is, how much is the horizontal length AB daw? Ito ang hinihingi. Horizontal distance. Ito, HD A, HD B. At itotal mo yan. Tadan! Makukuha mo na ang horizontal distance between A and B. Ayan na. So required horizontal distance. Nawala yung letter B. Required horizontal distance between A and B for the solution. 2 metro naman daw yung ano. Kaya, magigets mo na kung HD sub AB is equal to HDA plus HDB. At para ma-type ang calculator, hindi ka na magugulat kung bakit dediretsahin ko doon sa cotangent. Right? Theta A over 2 plus 1 over tangent. Bakit nga nagaganyan? Kasi nga 2 metro yung 2 metro yung subtense bar. O edi ayun na. Tapos ang laban. Pero ang posibleng ikamali mo sa problem solving mo dito, mga bata, baka may type mo ng 24, baka ma-type mo yan ng 24 degrees, dapat buuin mo yung 0 degree, 24 minutes, 15 seconds over 2, right? Plus 1 over tangent. Ay, mabura. Ayun. Tangent, theta B, 0 degree, 20 minutes, 30 seconds over 2.
Ayun na. The horizontal distance between A and B is equal to 1 over tangent kalahati ng 0 degree 24 minutes 15 seconds plus 1 over tangent kalahati ng 0 degree 20 minutes 30 seconds. Oops, I forgot to put the multiplication here. Doon ba sa kabila? Nagkamali. 0.5. 0.5. Kalahati kasi yun. And then 0 degree, 20 minutes, 30 seconds. And tadan! Ang sagot ay 618.91 meters. Ang iba pang variation ng pagsagot dito sa subtense bar, baka may adik-adik na gagawin na naman si Dakay. Paano? Ang variation nito minsan halimbawa may dalawang ano rito, subtense bar A, subtense bar B, at nandito yung instrument. Ganun. Ayun. Ganyan yung magbibigay ng dalawang horizontal angle at magtatanong ng distance between A and B. Difference naman yun, hindi yun addition. Yan yung mga HD na to. HDA. Hindi naman mahirap yan Kaya nga ang pwedeng mahirap dyan, baka malakas lang ang trip niyang gawan niya ng polygon, subtense bar. Parang radial alam niyo yung radial traversing? Ang sistema niya ay ganito, regular polygon daw. Regular polygon ng quadrilateral. Tapos, nung pinuwes sa instrument, nabasa yung isang side. Di masasolve mo yung horizontal distance nun. Naglagay din ng subtense bar. O kaya, dalawa lang binanggit niya. Tapos, bahagi pala yun ng isang polygon. Di dapat alam mo yung plane geometry. Mahirap-hirap na yun. Dahil malakas naman na kayo sa plane geometry, dahil tapos na ang plane geometry nyo, okay lang kahit lagyan ng ganong klaseng complication sa solving, right? Susunod, let's solve the next situation. Correction for reduction to sea level. Paano ang pag-solve na to? Correction for reduction to sea level. Merong formula na minamemorize sa mga tropa natin. Tropa. Pag sinabi kong tropa, yan? Taga-kabilang review center yan. Correction for the reduction to sea level. You don't need to memorize yung derived formula na Pero actually, alam niyo yung taping correction problem natin? Halimbawa, yung sagot natin kaninang 2000, do you recall this? Our answer dun sa problem na meron correction dito sa 2,865.63 meters, final answer. You know what? If the situation, mentioned na ang performance ng taping na ito ay elevated from the sea level, mean sea level or mean lower low water, na above 860 meters na distance, or mas mataas pa, high altitude surveying and measurement ng horizontal distance na ginawa mo, ipa-finalize pa ng solution na to sa gagawin natin ang problem na yun. Hala! Di ba ang haba na nun? Correction due to pull, correction due to tension, correction due to pull or tension, correction due to temperature, at saka correction due to sag. Meron pang final step? Yeah. Yung nasagutan mo kanina ay maaari pang i-adjust. Halimbawa, pinerform mo yung fieldwork na yon above the sea level. Mean sea level ay 160 meters. Tapos, it was found out that 20 kilometers pala yung horizontal distance na measure mo. O ano ngayon? Ang tinatanong, kasi pwedeng i-translate itong distance na nasukat mo sa mapa
Di ba yung mapa? Sige. O ano, find the sea level distance of the average ranges of curvature. Ganito yan. Let's create a circular sector representing the part of the Earth. Ito yung circular sector, part ng Earth. Ito yung radius ng Earth. Radius, Earth, 6,400 kilometers. Yung performance mo doon ng field work or ng horizontal distance. Hindi na kwento sa problem na ito kung paano sasukat yung 20 kilometers. Pero haba niya na, baka may geodesy na yan. 20 kilometers, parang ano yan, galing na GMA to Binyan yun 20 kilometers nga ba? Hindi ko memorize. Pero mga around ganun. Parang galing GMA to Landayan ba yun? 23, 24. Parang kalahati galing GMA pa Manila. Kasi mga around 48 kilometers yung from GMA to Manila. Oh, may curvature na yan? Ang haba naman yan. 20 kilometers. And i-convert ko na rin mga bata. So there is this measured length, 20,000 meters. Convert ko na yung 20 kilometers to 20,000 meters. And mga bata, kinukonsidera ng iyong corrected length ay matatagpuan sa level na ito, bagamat hindi nabanggit sa problem na mean sea level ito. Or gusto mo average sea level for generic terminology lang. Parang pareho lang average sea level, mean sea level, magkapareho lang yun. Hindi, widely used, internationally used. Ang problem naman ito ay galing international at di naman nag-originate sa Pinas. Kaya, pwede na rin mean sea level or average sea level. Di ba? Sa Pilipinas, ang ginagamit nating reference datum. Ano nga sa Pilipinas ginagamit nating reference datum? Tama. Alam na mga yan. Perps, GMA yan. Ayan ay mean lower low water, reference datum. Mean lower low water. At ito naman yung vertical distance na equal sa 860 meters. Nag-perform ka kasi rito. Hindi naman ipopost yung dimension na nakuha mo sa certain application like plotting of the map, hihingin yung nasa mean sea level distance. I-adjust mo yun. Pero hello, kung sa pang araw-araw natin pamumuhay, gagawa ba ako ng mapa? Hindi naman ako si Nami, navigator. Hindi naman ako cartographer para gumawa ng ng mapa. Ayun. Bakit kaya i-adjust yun ng gano'n? Hindi, ito nga, may special function. Kailangan i-adjust. Yung 20,000 mo, dapat dalhin mo sa sea level. At para ma-solve yan, using the ratio and proportion of the similar sector, corrected length over the radius of the curvature of the Earth. Bala ka kung anong gusto mong symbol. Ina-apply ko yung measured length. Pwede rin naman yung corrected nga after yung mga corrections. Kumbaga, there is another, or if finalize pa, yung another length. And this is radius ng curvature plus the h. Pero huwag kalimutan, mga bata, na kailangan mong i-adjust ang unit ng vertical distance. 20,000 meters divided by 6,400 kilometers. Yung 860, convert mo sa kilometer. Ganyan. Corrected length is equal to 20,000 times 6,400 divided by 6,400 plus 0.86. The answer is 19,997.31 meters. Okay? Ayun na. Kaya hindi mo kailangan mag-memorize ng formula. Para kasi nangyayari, kung nagtatanong ng correction due to patras mo na lang sagutin.
CL is equal to ML. Di ba from ML malaki? Lumiliit kasi yun eh. Pag elevated. Pero kung below pala, kaya mo naman gawa ng parang sa ratio proportion. Ayan, ML minus CH. Kaya di ba, ayun ang CL oh. Ang CL ay nagmumukhang ganito. Paano ba to? Measured length times R over R plus H. Ayan, cross multiply. CL MLR over R plus H. Ito na yun, yung nasa nasa reviewers, CH is equal to ML. Ini-memorize nila to, adik lang eh. Factor out measured 1 minus. Tingnan nga natin kung pareho. 20,000 times 1 minus 6,400 divided by 6,400 plus 0.86. Okay. 2 point. Sige, 19,907.31 plus answer. Ay, hindi ko kinumplete digits eh. Or kaya, 20,000 minus answer. Ayun, tama. 19,997. I-add ko sana kasi kanina sa 19,000. Eh, may butal na yun. Subtract ko na lang para makuha yung corrected length. Ayan yung minimemorize ng iba. Eh, nakalagay pa naman sa reviewer yan na walang direct-direct. Bigla na lang ginanon. Ay, nako. Alam niyo kung saan reviewer? Siyempre, kayo maghanap. Hindi ko sasabihin. Baka sabihin niyo naman. Yung siraan. Okay, let's now proceed to the next topic. We are now in the measurement of vertical distance. At ang unang lesson natin ay leveling methodologies. Pag sinabing leveling, process of measuring difference in elevation or different stations elevation. At very common din yan sa board exam. Very common sa board exam etong gantong klase ng tanong. Pero, dinagdagan na natin ng complication etong situation na to. Kasi minsan, sa board exam, dahil parang umiiwas sila sa mga tabulated kind of data, mga figure. Kasi ang mass surveying transpo, construction, walang figures. Hydrogen tech sa design, merong figures. Kaya tuloy, parang kung may tabulation, ikaw kwento na lang ni Dakay, sabihin niya, the backside on station BM12 is 4.64. Okay? So ganito kasi yan. If I'm going to draw this typical differential leveling, or also known as direct differential leveling, say this is the leveling rod placed on BM12. Sinadya na hindi station 1 ang unang maibigay sa iyo. At ipapwesto natin, mga bata, ang leveling instrument. O yayaan mo na lumulutang hindi ko papaliparin yan. Hindi ko papaliparin yan Hindi ko lang malagyan ng drawing na ground para tipid-tipid sa Okay? So, naminabasa. O, ang sabi muna, the elevation of benchmark 12 is 209.65, okay? I-rotate ang telescope. Teka lang, basahin mo muna to, mamadali ka naman eh. Ang definition ng backside, mga bata, is the reading on station with known elevation. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin lamang nun, mga bata, you wanna know the height of instrument center from the mean sea level. Kasi di ba, if this is your reference datum, that's actually a level surface. Or sa view na to, that's a level 9. Ito yung positive 209.65 upward. Or simply, huwag na natin lagyan ng sign. Kasi ito yung elevation 0. Ay, alam mo ba sa board exam, what does MLLW mean?
MLLW, sa Pilipinas kasi ayun ang reference datum natin. Mean lower low water. Ibig sabihin, meron bang hindi lumalabas sa bar exam? Ito, kompletuhin nga natin ang letra. Mean low water, MLW. MLLW, mean lower low water. And then we have mean sea level, MSL. Baka lumabas pa yung MSL, ang dali-dali niyan. Mean high water and mean higher high water. Baka may lumabas sa bar exam ninyo na what does MHHW mean? Mean higher high water. Established siya ng mga pagkatagal-tagal na panahon. Remember that merong averaging ng 20 years? 20 years ng height ng tubig na yan. Grabe, no? Tagal ang pagsusukat. Pero syempre, marami nang lumipas na panahon. Parang normal na lang yung recording nila. Hindi naman yan literal na maghihintay ka ng 20 taon uli kasi tuloy-tuloy yan. Okay? Backside, waiting on station without elevation, or sometimes, pag nagtitipid ka ng salita, dito-define mo na lang ang backside na, what you call it, first reading. O parang sa misa lang, may first reading, may second reading. And speaking of second reading, the second reading naman is the far side. At lilipat si Dennis para basahin. Medyo tamaas ang pagkakabasa. Magbabata sa far side. At ito ay equals sa 5.06. Huh? OMG. Ang laki niya na. 5.06. So to get the, actually in the problem, this is turning point 1. So if you want to know the elevation of the next station, elevation of, say, benchmark or station 2, if you want to know the elevation of station 2, general formula ang ginagawa ko. Maggagaling ka sa station 1, with known elevation. Parang sa case ng problem natin, BM12 siya. Station 2 is equal to elevation of station 1. Gusto mo siyang iakyat ng backside. Malalaman mo ang tinatawag nating height of instrument. Hindi siya literal na height of instrument. Kasi sa leveling, pag sinabing height of instrument, it is the distance from the level surface, which is the mean sea level or the reference level surface or the datum. Ayan yung height of instrument na tinatawag. And to get the elevation of the next station na nga, ano lang to, walang komplikadong mathematics dito. Huwag mo lang i-memorize, common sense naman. Galing dito, inakyat. O, kasi may elevation BM12. O, aakyat, BS, nasa linya ka na ng instrument. And then, dahil ang basa dito ay, ayan, 5.06, bababa. Malalaman mo yung elevation ng TP1. Okay? Ayun. Nakarating ka na sa elevation ng susunod na istasyon. Pag gusto mong i-breakdown natin, to get the height of instrument, this is equal to elevation of station 1 plus the backside. And if you want to know the elevation of the next station, which is stat 2 sa general formula lang natin, yung height of instrument mong nakuha, babawasan mo lamang ng foresight ng susunod na istasyon. At lalagyan ko ito ng 1, 2. BS sa station 1, FS sa station 2. Ito yung BS sa 1, at ito ay FS sa station 2. Para malaman mo ang elevation ng susunod na istasyon. Pero dapat, normal differential leveling to or upright. Meaning, the zero mark is located at the ground. Zero mark on the ground. Kasi meron tayong tinatawag na klase ng differential leveling na ginagawa ni Spider-Man. Ano yan? Yung Spider-Man. Hindi, joke lang yung Spider-Man. Pero inverted ang leveling rod natin. At ang zero mark ay nakapwesto sa ceiling and not on the ground or flooring. Okay? At kung sinisipag ka, tuloy-tuloy mo to. Grabe, no? Tuloy-tuloy mo yan, sinipag ka mo, o i-drawing mo yan. Halimbawa, mahaba pa naman ang time sa exam mo. Tapos na mental block ka. Look, 4.64, 5.06. And then to read the backside, the new backside, there is another instrument setup, but not another or new equipment.
you'll just simply transfer the equipment to the next station at mababasahan naman ng backside ang station 1. Pwede ito yun. Medyo bumababa, 5, ay hindi pala tumaas, 5.8. Somewhere here, like that. Oh. And then, ito yung backside, which is equal to, which is that? 5.8. Kaya ako inangat ng konti. And then, edi sasabihin mo, ala, ang tedious naman yan. Kailangan na may drawing yan. Hindi naman. Pinapakita ko lang sa'yo, baka kasi nakalimot ka na kung paano yung mga nasa table na yan. Fs is on station 2. And I'm assuming this is turning point 2. The very purpose of the turning point is similar to the reason why do you do the braking. Di ba yung braking tape? Kapag very long distance, kailangan mo magputol-putol ng di ba per segment, full tape length. Kapareho yun ang rason kung bakit kailangan ng turning point. Because of very long distance at limited ang capacity, zooming in capacity, or focusing capacity ng ating instrument, kailangan mong ilapit-lapit ang leveling rod. Puputol-putulin mo pa ng mas maikse na horizontal distance. Ikalawang dahilan, the main reason why we have turning point is to temporarily transfer the turning point, right? So, the reasons are, number 1, long distance. Second, if there are obstructions surrounding, and along the way, merong blockage, a big boulder, may mountain, merong building, merong bush, merong trees, at kailangan mong lumiko-liko, edi magtitipi ka. And finally, kapag very steep ang slope, kailangan mong magputol-putol. At wala na akong planong tapusin ang illustration nito dahil nakakapagod. Backside on TP2 2.95, mababa na yun. Ganyan. Wala na akong plano, pero parang dinodrawing ko pa. And we saw the operation. At paulit-ulit, may cycle na addition of backside and subtraction of foresight na magaganap. Ano ngayon? Solution number 1, okay, let's scrap this. Ang tanong lang, what is the elevation of the final station, which is benchmark 14? Solution number 1. Ginagawa ito ng mga masisipag, pero hindi ko ito tatapusin. Wala akong plano. Completion of level note. Sa klase ng pa-board exam na Engineer Dakay na individual kind, hindi practical ang completion ng level note. Pero kung mame-mental block ka na ng todo at hindi mo na alam ang gagawin mo, mga bata, ayos lang, wala namang tatawag sa'yo na mahina ka. Pwede naman ayan ang maging sandigan mo sa pagsagot ng problem na to. Ayan, you need to put column. Pero syempre, I'm doing this in anticipation for other kind of question. Hindi lang naman tayo lagi nag-expect ng hihingi na required sa problem na ito ay elevation ng final station. Pwedeng elevation ng ibang station along the way, or sometimes the height of instrument naman ng ibang mga istasyon sa pagitan ng dalawang istasyon. O ito, the first step is adding this elevation to the backside, or that backside to that elevation, 29.65 plus 4.64, and voila! Ta-da! We got here at 214.29 plus yan. Not so typical ang arrangement and putting answer sa level note natin. Kung kailapot ang ginamit ng teacher ninyo sa school, magkapareho tayo ng sistema ng pagkaka-label. Pero kung mga Indian author, American author ang mga pinagre-refer ng inyong mga teachers nung nakaraan, ay mayroong konting usog-usog ng position ng mga rows. At ito naman ang minus. Nakakarating ka na sa susunod na istasyon. 14.29
minus 5.06. And voila! We got here an elevation of the next station, which is the turning point. Bagamat numbering lamang ang nakalagay, ayun, I'm assuming that that point 1 is, ang turning point kasi, pag gamit sa kanya, kakalimutan na siya. Medyo masakit para sa kanya, yung gagamitin lang. Tapos kakalimutan na. Ang mga benchmarks kasi, mga somehow indestructible, we are selecting stable positions so that in our future construction, construction ng building, ano yan, nagagamit yung mga referencing na yan. Siyempre, gusto mong malaman kung above sea level ba yung pagtatayo mo ng bahay. Mamaya, babahain yan eh. O kaya, yung position ng ano mo, baka catch basin area pala yan, parang sa Marikina. And we refer dun sa mga station ng local government, may benchmark na ganito. O, edi, alam mo gagawin mo sa bahay na ano, di ba? Isa sa mga applications ng surveying, differential leveling, measurement of vertical distances, para malaman mo kung paano mo may ipapwesto ang flooring ng building mo. Baka pag isang ulan lang yan, baha ka na. O, parang kung sa ano ba yan, sa Imus ba yan? Sa Bacoor? Or sa may bandang ano nga ba yung binahan ng lagpas tao? Eh di sana naka-ready ka palaging naka two-story building na talaga yung ginagawa mo. Okay, sige. Tuloy-tuloy lang natin, pero di ko tatapusin. 209.23 plus 209.23 plus 5.8. This is 216.03. Dito na ako titigil after kong subtract nito dahil nakakapagod na. Wala akong planong tapusin ito. Ganon din naman sa'yo. Gagawin mo lang ito pag na-mental block ka at nakalimutan mo yung operation, di mo napagana ang iyong critical thinking. Solution number 2. We're calling it arithmetic or customary check. Pero, hindi natin magagawa na yung checking. Kasi di mo naman tinapos eh. Pero ito yung approach ng customary checking kapag na-complete from completion of level node. Tatawagin siyang checking kung completion of level node. Kung you completed the level node. Now, to solve for the elevation of benchmark 14, dahil ang lahat mga backsides, and gamitin mo ang common sense mo. Lahat ng mga backside ay ina-add, lahat ng mga far side ay sinasubtract. O hindi, shortcut mo na lang. Kailangan mo ng summation ng backside. At kailangan mo ng summation ng far side. Right? So to solve for the elevation of the final station, this is equal to elevation of the benchmark 12 plus the summation of the backside minus summation ng far side. At mga bata, medyo mahirap-hirap nga itong example na ito dahil hindi mo lumalabas sa board exam ang mga napakahabang level note. Hindi naman. Ang pinakamaiksi naman na nagagawa rin ng examiner, 2 set lang ng backside and far side pero naka-narrative siya. Kinakwenta siya na reading on the backside of the first station, ganun. Ginagawa niyang paragraph. Situational problem. Game. Ang suggestion ko, para medyo madali ang suggested computation. Mag kayo? Mode, stat, a plus bx. Bakit? Kasi, ang disadvantage ng direct typing, pag nag-replay kayo, ili-left, right, right nyo yan para lang i-check. Di ba, wala naman kayong yung hovering, yung swiping sa cellphone, sa calculator. Araw-araw ang pinipindot nyo. Di ba pag nag-recheck ka, marami kang pindot ng left, right. Kaya naman, para mabilis makita, I suggest, mag-mode stat ka, ang pipiliin mong function ay linear. A plus, actually kahit anong may dalawang variable, x, y. Oo, pwedeng yung exponential kasi may lalabas naman din na sigma yung summation. Ayun na. Input mo to. 4.64. Nagawa na natin to kanina dun sa mode stat, single variable. Pero, dalawa papakinabangan natin.
Ayoko kasing magdalawang ulit ng ano eh. Ayoko magdalawang ulit ng mode single bar. Mode stat single bar. Kaya ang gagawin, mga bata, y 5.06, 5.02, 5.85, 4.94, 8.22, 3.71, 2.02, and 1.98. And with that, type AC, clear the view, shift stat, let's go to sum, sigma x, and I'm doing summation of backside, which is 57.5. At dahil sinabay ko nang i-type sa column Y, lahat ng mga far sides, shift stat, go to sum, and find sigma Y. Sa Caltech na bale, siya ay ay, taba naman nito. Sigma X yan. Ito ay sigma Y. And then we have 31.8 value. And here it is. Elevation of the final station. Pero watch out, mag-ingat. May nakahambalang sa kalsada. Hindi. Watch out because pwedeng magbigay ng pamanggulo ang examiner ninyo. Huh? What do you mean? What if sinulatan niya to? Halimbawa, Dear Sir Mendoza, sinulatan niya. Mga bata, halimbawa sinulatan yan, akala mo dahil summation, i-add mo lang lahat ng yun. No! Dapat alam mo na dito sa unang part, may elevation dito, disregarded ang mga nakalagay din eh. Kung sakaling merong may isulat dyan, pamanggulo yun? Nananadya yun. Gusto kang lituhin. Hindi ka dapat magkaroon ng mga nakasulat dyan. Pero kung sakali may nakasulat, hindi mo sila isasama sa operation. Kasi hindi naman kailangan ng backside ng huling station para makuha ang elevation niya. Sapat na yung huling reading supposedly na foresight. Pero kasi, pag naglagay, parang ang meaning nito, pag kung magkakaroon ng backside dito, there's another instrument setup, right? Di ba kapag nagbasa ka ng backside, may instrument setup yan. And ito, ang kahulugan ng pagkakaroon ng foresight dito, ibig sabihin, may preceding setup ng leveling instrument. And normally, auto-level ang gamit natin dito. Okay. So that's it. This is 209.65 plus summation of backside 57.5 minus summation of far side 31.8. Hey, hey, hey! Hey, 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 hey! Hala? Hey, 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 hey. 0.5 minus 31.8. The answer is 235.35 meters. At dahil nakahanda tayo sa mas pasabog na tanong, how about, i-purple ko ha, additional questions. Violet. How about answering second question, additional question. I want to answer elevation of PP5 or simply elevation of 5. How will you answer that directly? Without completing the level note. OMG. Patay. Lagot. Mahirap ba yun? Pwede sasabihin mo, pag may nagdagdag na ganyang tanong, sulit na sir ang completion ng level note. Yeah, you got a point. Baka magbigay sa inyo ng situational problem at dinamihan ng tanong dun sa isang situation na yan. Sulit ang completion ng level note.
Masasagutan mo yung tatlo. Pero paano kung individual kind ang pagkakabigay and independent from other question ang pagkakabigay ng tanong? O sige, i-assume natin yon kasi ganun ang kalakaran ngayon sa board exam. You know what? Ganun ang kalakaran ngayon sa board exam. So how will you answer directly? Should I delete this? Huwag na nga. Oh. Tingnan mo yung pattern ng pag-solve mo ng elevation ng final station. Di ba kinailangan ito? Ayun o. Yung sum neto. Kinailangan yung tapatan na yan. O. Ngayon. At ngayon. To answer directly the elevation of station 5, dapat makuha mo rin tong box na to. I-observe mo yung pattern of solution. Ayan o. Ang huling reading dapat ay foresight sa station 5. Okay. So, ayun pala ang kagandahan ng hindi nangungumpleto ng level note. Pwede nang pagsamasamahin na lang ang mga readings, right? At notice na ang final reading doon sa station na gusto mong hanapan ng elevation is foresight. At bakante dapat ang backside sa tapat ng istasyon na alaman mo ng elevation. Kagaya nito, hindi dapat mapasama ang 9.45 sa computation. At yung sinasabi ko sa inyo, paano ko finilapan ko yung nasa tapat ng BM12 at saka ng BM14 na foresight and backside respectively. Di nalito-lito ka kasi ang alam mo, summation ng column ng backside at summation ng foresight ang dapat na computin at i-operate dun sa elevation na given. Kaya naman mga bata, this is it. O diba? To get the elevation of station 5, this is equal to 29.65 plus, i-ano ko na lang to da 4.64 plus 5.8 plus nagtitipid tayo 8.06 minus 5.06 plus 5.02 plus 3.71 is the final number sa computation. At, paano yan? Ulitin ko ba tabulation yan? Nga, no? Pwede rin, didelete ko. Let's go back. Ayun, 4.64, 5.8, 2.25, 6.02, 8.96, 8.06. I need to delete this. Delete. 8.96, 8.06. Okay. And then, sakto na-delete ko na yung nasa kanan. Ang galing naman nito. Sa inyo pala, pag dinilit ba yun, nawawala yung nasa right side. 5.06, 5.02, 5.85, 4.94, 3.22, and 3.71. At ang magiging sagot nito, mga bata, ay 29.65 plus shift start sum sigma x 35.73 minus shift start sum sigma y minus 27.8, and the answer is 209.65 plus 35.73 minus 27.8, elevation 217.58 meters. Ayan ang karagdagan kong tanong. Next. How about answering height of instrument? Maraming pwedeng itanong dyan, unlimited nga yan eh. How about the height of instrument, also known as the height of collimation or the line of sight? Ayun ang ibig sabihin ng collimation. Hindi yan yung sa para-paro, bees, pollination yan. Between 4 and 5. Hala, ano yun? Ba't may ganun? Sige. To decipher the pattern of solution. Ayan. I-example muna natin, mga bata. Kahit yung unang dalawang rows. Tingnan nyo.
Para makita nyo lang ang sistema ng pag-solve. Ha? Okay. At kailangan kong i-color white ito. Dahil tatapalan na natin yan. Ayan. Mga bata, Mga bata, di ba we have a column of height of instrument dito? Column of height of instrument. So kanina, may sagot tayo dito, yung 214.29. And is it right? 240.29, okay. And 215.03. And the answer kanina dito, 209.23 to 10.01. Ang tawag natin dito, mga bata, sa initial elevation plus the backside is the height of instrument sa pagitan ng BM12 at saka ng 1, right? So meaning, kung sisilip ka sa level note, kung sa level note ang basehan mo at ang napili mong solution is the completion of level note, kailangan kung between 4 and 5 ang tanong, katapat ng HI yung unang istasyon. Parang ito. Ang 214 at parang ito yung figure. Ayan. Pakita natin. This is the figure of the leveling rod and the readings. Look at this. Backside. 209.65 plus 4.64. This is the height of instrument, meaning this instrument is placed between BM12 and TP1, right? BM12 and TP1. So now, dito siya na ipwesto. Ito yung sagot na, kung ang tanong ay height of instrument between benchmark 12 and station 1, the answer is 214.29. Ang kaso, dyan sa unang pagsagot dyan, wala ka pa makikitang pattern of solution. Ha? Bakit? Di ba plus to? Plus, and then minus, and then plus again. Sa pag-plus mo mula dun sa answer na elevation of station 1, at backside dahil may bago ka ng setup na 5.8. Ang tawag mo naman dito sa height of instrument na ito, mga bata, ay height of instrument or height of collimation sa pagitan ng station 1 at saka ng station 2. And with this, mga bata, makakakita ka na ng pattern. Ayan. Paano? Eto, wait. Look at that. To get the height of instrument sa pagitan ng dalawang istasyon. Kasi bago naman ito may isulat, mga bata, bago naman ito may isulat, yung 215.03, napakinabangan na yung 5.06 na far side para makuha ang elevation ng itong istasyon natin at dadagdagan ng backside para makuha ang height of instrument. Get it? We know already the pattern of solution. Ang tawag dyan, so to get the height of instrument between BM, height of instrument between BM12 and TP1, ang sagot ay 240.29. Kaso di pa makita ang pattern of solution dyan. Height of instrument between station 1 or TP1 and TP2. Ito ay 216.03. At mga bata, ito na ang pasabog. Ito na yung mismong question natin. In getting the height of instrument between 4 and 5, baguhin ko lang tong rectangle na to. Without completely filling in the level note, saan ako dapat tumigil, mga bata, para masagot ang elevation sa pagitan ng 4 and 5. Sabi natin, mga bata, para makuha ang height of instrument ng 4 and 5, dapat, ito kasi, height of instrument, bakit boring ko nga to. Hindi na ako magsasolve na merong HI dyan. Tanggalin na natin itong elevations na to kasi baka madagdag yan, pamanggulo. Tinuturoan ka na nga ng tip.
Now, kanina, ito ang tawag dito ay height of instrument sa pagitan ng 1 and 2, right? At katapat yun ng 1. So, inaasahan din natin na kung fill up nito between 4 and 5, dito, maisusulat ang height of instrument kung gagamitin mo yung level note. At ano napansin mo, mga bata? Tama, ang galing mo. Ito ang kailangan natin mga pagsamasamahin para malaman natin ang elevation or height of instrument sa pagitan ng 4 and 5. And this is equal to the starting elevation, 209.65 plus. Pag sumasamahin natin ito mga bata, lamang, tinan nyo, kapag height of instrument ang sinusolve, lamang ng isa. 4.64 plus 5.8, dot, 8.06 ang dulo. Minus 5.06 ang simula plus dot. Haba niyan, meters pala yan, no? Ba't 5 metro ang leveling rod nito? Tadan! Ika-caltech pa ba natin to? Sige, subukan ko. Shift stat, data. Mag-delete lang ako. 4.64, 5.8, 2.25, 6.02, 8.96, 8.06. Sakto pala. Sakto. Summation ng backside. 4.64, 5.8, 2.25, 6.0402, 8.96, and 8.06, right? And the far side, kailangan ma-reduce to. May buburahin lang ako rito. Isi-zero ko. 5.0, 4.94, 3.22. Isi-zero ko to dapat to. Ayan. Kasi di-delete ko dapat yung dulo eh. Hindi kasama yung backside. Kanina kasi yung shading ko, di ba? Hindi magkakapatan yung ano. Type AC, shift stat, go to sum, sigma x. Pag naka-tabulation kasi, ang daling i-replay or i-backtrack yung mga in-input mo. Kapag diniretso mo type yon, baka maduling-duling ka. Kasi habang pumapalaot, left, right, ay baka hindi mo natititigan ng ayos. O ayun. Kaya natural display tabulation ay napakaganda. And shift stat, sigma y. This is 24.09. Hey! Ay, taga lang, purple pala dapat to kasi additional question yan. Violet dapat yan. Violet. 209.65 plus 35.73 minus 24.09. The answer is 221.29 meters. How about ito pa? Last na ba to? Last na. How about answering the difference in elevation? Number 4. Third additional question. Number 4. How about answering difference in elevation between two stations? Say, in this case, the additional question between TP1 and TP4. So if you want to complete, syempre, solution number 1 natin dyan. Completion of ano? Complete the level note, right? Complete the level note. So ibig sabihin, to get the difference in elevation between 1 and 4, you need elevation of station 4 minus elevation of station 1. Okay na yan, alam mo na yan. Oo, kasi ang ituturo sa'yo yung yung kung paano i-shortcut. Do you remember answering the benchmark 14? Look at this. Do you remember the main question, answering the elevation of benchmark 14? Ginamit natin ang lahat ng mga to. Pero, backside sa katapat ng unang stasyon, bakante sa foreside, at foreside sa final station, ang dulo dun sa foreside column na dapat pagsamasamahin. O ano ngayon? Di ba, para makuha ang elevation nito, kinukuha mo yun. Ayun, tingnan mo to. Tingnan mo. Look at this.
elevation of benchmark 14 is equal to elevation of benchmark 12 plus summation of the backside minus summation of the foreside. Bakit hindi mo i-transpose yung benchmark 12 sa left side? O, di ba? Hala! Oo nga! Ang tawag natin dyan ay difference in elevation between benchmark 14 and benchmark 12. Hala! Siya pala ay simpleng summation ng backside lamang at summation ng foreside. Amazing! So without even completing the level note of the column elevation and the foreside, ganito kabilis ang pagsagot ng kailangan ko lang tong difference in elevation. Solution number 2, without completing. Without completing, mga bata. Pag sama-samahin lang ito na yung shortcut. The difference in elevation between, ay teka lang, ang sagot pala nito ay DM 12 and 14. Di ba tinanong ko 4 and 1? Mga bata, 4 and 1, edi ito yan, tatapat mo yan sa 1. Iiwasan mo si 4. Kasi sabi natin, merong backside sa una, walang foreside sa una, sa dulo, walang backside, pero may foresight. Gets? Mga bata? Gets ba yun? Ayan na. Ayan ang mga pagsasama-samahin mo. Amazing, di ba? This is the difference in elevation between station 1 and 4. Summation of the backside sa bracket ng bracket ng 1, 4 minus summation ng foresight bracket ng 1, 4. Pero hindi yan yung literal na columns or rows 1 and 4. Kumbaga, I'm just using the subscript. Pero mga pagsasama-samahin natin, 5.8 plus hanggang 8.96, right? And then, minus summation 5.02 plus dulo 3.22. So the difference in elevation between station 1 and station 4, here it is. Ay! Mag-ano pa ba ako? Sige, pwede na rin. Data, delete. 5.8. Delete ko yung una. Or shall I say 0 na lang? Ayan, para 2.25, 6.02, 8.96. 0 ko to. Ayan. Ito kaya, ano ba to? 5.060 yan kasali. I-0 ko na lang yan, baka magkamali pa ako. And then, 5.02, 5.85, 4.94, and finally, 3.22. Type AC, shift stat. Let's go to sum. Column X. So enter 3.03 minus shift stat sum Y. And that is 19.03. O, di ba? Without completion. Grabe ang bilis niyan. 4 meters. At ang kagandahan pa rito sa computation mo, when you get positive value, meaning from station 1 to 4, there's an upward direction. Mas mataas ang station 4 kesa sa station 1. Ganun yun. Tignan mo, backside na medyo malalim, foresight na medyo mababaw. Backside ay mataas, foresight mababa. Pag kinuha mo difference niyan, station 1 and station 2, station 2 is higher than station 1. Yung BS na mas mataas minus foresight na medyo mababa, you'll get a positive value. Meaning, the station 2 is higher than station 1. So, seeing that this has positive value, station 4 is higher than station 1. Do you get it? Now, let's proceed to the next topic and situation. Punta tayo sa isa sa mga paborito rin sa board exam, evaluation ng ating instrument.
And this is the sensitivity. Sensitivity. Okay, tingnan mo oh. Nilagyan ko ng note dito, applied rod or staff. Kasi all of our solutions, if the kind of leveling method used is inverse, yung dating plus backside ay magiging minus backside na. At yung dating minus far side ay magiging plus far side na. Kung may inverse or inverse leveling. Okay? Now, let's go to evaluating the sensitivity of the instrument. Sensitivity with the use of an engineer's level, isang klase ng level na nag-board exam. Kasi engineer na, oh. Ha, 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 ha. Hindi, ano yan? Hindi pa kayo nakakita niya. Eh di search nyo, Google search nyo. Medyo itsura lang naman yan ng auto level lang rin eh. May, parang auto level lang din ang itsura niya. With the use of an engineer's level, the reading on rod, oh. So mga bata, di ba, ang telescope natin, may ano yan, may different parts yan. Ito yung base ng auto level or engineer's level. Ito yung tripod. Di ba may kaakibat yung level vial? Level vial. Kapag level, mga bata, ang inyong level, ang ating telescope. Yung bubbles natin ay nasa center. Kung alam niyo yung level na ginagamit ng mason, yung may neon green, level yon. Level. Pang carpenter or mason. Na ngayon, kapag naka-inclined upward, syempre magiging ganyan yung natin. Mga bata. Ayan. Tapos, aangat yung bubble, right? Bubbles. Pinaitim ko na lang inclined downward. Syempre, aangat naman. Yung bubbles. Bubbles. Ayan. So ngayon, may i-check kasi tayo dito. No? Alam niyo naman, yung mga auto level minsan, naalala ko yung pinagamit ko sa estudyante. Ay, hindi pala, yung binili nila. Sinira kasi nila yung auto level. Bida-bida kasi mga estudyante minsan. I remember sa alma mater ko, nakapagturo ako doon. And bida-bida silang ginagawa nilang very, very stiff ang tripod. Yan tuloy nung humangin, lagapak, wasak. Tapos bumili sila ng auto level, parang second hand. Kasi papalitan nila yung sinira nila eh. Aba naman, konting pihit ng ng screw. Ang bilis gumalaw ng bubble. Ay, may something fishy. Medyo sira na yun. Okay, so yan mo. Ang susi sa pag-solve ng problem na ito, mga bata, ay maayos na illustration para maisip mo kung paano pag-solve. This is it. With the use of an engineer's level, the reading on the rod 80 meters away was found to be 2.82. Meaning, hindi pa nililevel yung instrument. Kasi sabi sa kwento, the bubble was leveled through 5 spaces. Inayos yung auto level. Biglang tumama ang reading. Galing sa 2.82, naging 2.884. Ano sa simula ang telescope ng instrument ng engineer's level? A, nakayuko. B, level ng. C, nakatingala. Kung nakatingala, edi sana yung reading na to, ayan 2.82, mas mataas nung nilevel siya, mas mababa to eh. Nung itinama, mga bata, yung telescope, umakyat siya na 2.884 para ma-level, galing sa 2.82, ibig sabihin, nakayuko yung telescope, right? Ganito siya. Okay, sige. Kakaibang tanong. Pero actually, ang favorite sa board exam is sensitivity. Sensitivity that corresponds to the angle
a one division level in the level vial. Ano yun? Wait lang, huwag kang atat. I-explain din. This is what happened. Kaya ako, tinatanong ko na kayo ko nakatingala. Ito-drawing ko ng naka-level yung level vial. Kasi mag-overcrowded and messy ang ating image. Sabi, initially, ang bubbles. Bubbles. Kasi di ba nakatungo? Nakatungo yan. Ilalagay ko siya rito. Ayun yun, no? Incline downward. Nakatungo. Nandito ang initial position ng bubbles. Tapos, siya po ay gumalaw 1, 2, 3, 4, 5 ng 5 spaces. Siya ay gumalaw ng 5 spaces or division para siya ay maging level. At nandito na yung bubble. Ayan. Naalala ko yung sa Finding Nemo eh. Yung bubbles. Okay? So, bali, ano nangyari? Ganito ang nangyayari. Initially, nakayuko. Ang ating Ay! Mga bata, look at this. Initially, ganyan ang pagkakabasa. Exaggerated na, hayaan mo na yan. Ito ang rod reading. This is your... Tara! Grabing ano yun, no? Hindi naman ramdam talaga yung pagkababa. Na-exaggerate lang, ikaw naman, no? Nung sinentro ang bubble, nilevel ang instrument, biglang umangat. So confirm, mga bata, na sa simula, ang ating telescope or the engineer's level ay nakayuko. Diba? Ito na nakayuko. Tumingala. At hindi naman tumingala na inclined upward, but level siya. And this is what? 884. O, sige. Merong difference ng reading niya. Uy, sikip. 2.884. O, ayan. Meters yan, ah. Bigla ba namang nagtanong ng medyo addict din tong question na to eh. Actually, shocking siya. Parang, ano ba yung kinukwento mo? Bigla ka naman nagtanong ng, what is the radius of the curvature of the level tube of one space on the tube? Taka lang. Mayroong grammar dito. If to. Ayan o. What is the radius of curvature of the level tube if one space on the tube, meron tayo dito ang equivalence. The one space or one division is equivalent to 0.6 millimeter. Ayan yung pagitan ng yung mga linya-linya. Ayan. Yung mga linya-linya na yan. Ito. Ano yan? 0.6 mm. One division, one nation. Division tapos nation. Parang maling yun maling motto. Narinig ko yun eh. One blank, one nation. Okay, anyways. Game. Medyo shocking yung yung tanong. Pero, to answer the radius of curvature, mga bata, it's simply through the ratio and proportion. Huh? Anong ratio and proportion dyan? Ito kasi yung teka lang, I forgot to put pala the horizontal distance, no? Horizontal distance between the two station. Horizontal distance, tago na lang natin sa pangalang capital letter D, 80 meters. And then, ito yung tinutukoy. Gamit lang ako ng violet. Ayan. So, bahala ka sa buhay mo
kung ano ang nakikita mong image. Meron kasing pwedeng, kasi appropriate nga naman ang term na radius of curvature kung itatrato mo ang figure ng similar sector. May malaki, may maliit. Capital letter R, radius of the curvature ng etong malaking sector na to. Huh? Sector ba yan? Kaya nga kasi in-exaggerate ko. This is the big circular sector, and this is the small circular sector. And it is assumed that the inclination of this alpha is the same as the inclination of this alpha, or the angle, the central angle subtending the 5 spaces of the level vial. Ha? Totoo ba yan? Or kaya naman, kung hindi mo napansin yan, pwede naman siyang right triangle talaga. You know. At teka, balik rin ko. May malaki kang right triangle at may maliit kang right triangle. Okay. So, let's answer first this change or difference ng reading. Itago natin sa pangalan, delta H, para malagit ko na ng mga dimension. Ang delta H ay difference lamang ng 2.884 and 2.82. At ang sagot nito ay 0.064. Ayan, galing dyan yung ano. Kumbaga yung delta H. Initial reading, rad reading, initial, or sa figure ko, the final reading minus RR. Ayun nga yung 2.884 minus 2.82. And we got difference in reading na 0.064. Kung ang assumption or pananaw mo, mga bata, ang assumption or ang pananaw mo ay circular sector, o edi ang mangyayari, if this is the arc length, ayan, arc length and the alpha. Ay, teka lang, bagong drawing na nga, parang nagpakita lang ako ng malaki sa kamaliit. Focusing doon sa level vial, this is the radius of the curvature, at ito yung subtending angle ng 5 spaces, at ito yung S. Kung sector or circular arc ang iniisip mo, okay lang, wala namang problema. Arc length, anong formula nun? Natutunan mo sa ano? R theta, or R, sa drawing ko, alpha, that the angle must be expressed in radian. Okay, ang hindi mo memorize yan, paano nga yung pag ano mo? By ratio and proportion of, with respect to the circle, whole circle, arc length corresponds to alpha, and the circumference corresponds to 1 rotation, or 1 circle, which is 2 pi, equals kung naka-alpha rad yan, o edi S over 2 pi r, right? O yan na, ni-review pa kita ng plane geometry, At mapapauwi mo yan sa formulang r alpha rad. O ano ngayon? Ba't mo ginaganyan? Bakit? Anong plano? Later, gagamitin natin ang solution niyan, no? Sa pag-evaluate ng sensitivity. Pero kung direkta nyo lamang, mga bata, na sasagutin itong ating ratio and proportion of the similar circular sector. Ito ang cute na circular sector. Ito ang large circular sector. Or kaya, sa pananaw mo, siya ay itsurang right triangle. Base altitude. Sige, yung delta H, meron siyang horizontal distance D. Etong radius of curvature ng level vial, itago ko na lang sa pangalang letter C, yung distance ng 5 spaces. Okay ba yan? Uy.
By ratio and proportion of the similar triangles, mga bata. Similar triangles or similar sector. Altitude base, delta H, change in reading in the horizontal distance equals the 5 spaces over the radius of the curvature ng vial. Ayan, ratio and proportion. Nasagot na natin ang delta H. 0.064 meter divided by 80 meters. Hindi mo kailangang sagutin muna ng buo yung 5 spaces. Pwede namang computational dito. May 5 spaces. And then, conversion factor ilagay natin. Ang 1 space ay 0.6 mm, right? At dahil meter ang nasa left side, kailangan mo i-convert itong nasa right side into meter. 1,000 millimeters, 1 meter, divided by the unknown radius of the curvature ng level vial. Grabe naman yun. Ano ba yun? Where is my calculator? Nawawala. Ano nangyari sa calculator ko? Na-close ko ba? Calc. Wait lang ah. Doon magta-time na, actually. Nangyari dito. Ayun, lumabas na. Okay, so R, 5 times 0.6 divided by 1,000. And then times 80 divided by 0.064. The answer is 3.75 meters. At yan ang required sa problem. Susulitin na natin ang mga natitirang panahon. Ito ang favorite na examiner sa pagsagot. Additional question. We are asked the sensitivity. Additional question. Let's solve also the sensitivity. Sensitivity of level 2. And denoted as theta. Ganito yan. Ang definition nun, kung ito ang arc length na 1 division or 1 space, ang katapat na angle dun sa 1 division na yun ay tinatawag natin theta. Solution number 1, mga bata. Solution number 1, ha? Di ba? Recently determined from previous solution. We know already the radius of the curvature, right? And to solve for the sensitivity using the formula of arc length, S is equal to R theta. But this time, S is not 5 spaces, but 1 space only. 1 space, and the conversion factor, 1 space is 0.6 mm times, what is it? Conversion factor, 1,000 millimeter, and 1 meter. Bumibiritish. Radius of the curvature, 3.75 meters. And the theta here, remember that when you solve this, you're getting angle in radian. Okay, let me see. 0.6 over 1,000 d by 3.75. And we got 0.0016. Its unit is in radian. Pero ang nalabas sa board exam ay naka-express in terms of degrees. Kaya naman mga bata, put a conversion factor. Kung hindi mo memorize ang hindi mo memorize ang lowest term, pwede naman yung whole rotation na 360 degrees over 2 pi. Pero dahil feeling ko naman, biyasa kayo using the lowest term conversion factor na half circle pi and 180 degrees, we get here, expressing this into degree minutes seconds, kaya yang ibigay ng calculator natin. Times 180 divided by shift x pi equals, and if you want to know, shift deg, this is it. 0 degree, 0 minute, 33 seconds. Sensitivity. And for the solution number 2,
Last na to, uwian na. Without solving the radius of curvature of the vial. Huh? Paano? Simply consider this large triangle. Look at this. Uy, ano nangyari? Teka nga. Simply consider, mga bata, the right triangle. This is delta H, right? This is alpha. Pero actually, maaari naman natin itong i-consider na circular sector. Pero alam nyo kasi, for very small angle naman, nagmumukha pareho ang circular arc at saka yung right triangle assumption. Pero kunwari, dahil very evident in your figure, look at this, very evident in your figure that this is really a right triangle, di ba? Hindi mo nakakalito. Right triangle naman talaga yan, di ba? Right triangle. O di sige. Di ba alpha corresponds, remember that alpha corresponds to 5 spaces. And theta, which is the sensitivity corresponds to 1 space. O ano ngayon? Di ba? Very evident nga ang pagiging right triangle niyan. And we don't want to solve pa na the radius of the curvature. This is it. Tangent alpha is equal to delta H over the D. O ano ngayon? And the alpha now will be arctangent of delta H. Nasagot na natin to 0.064, right? Yeah. 0.064 meter divided by the distance between the leveling rod and the instrument, which is 80 meter. Alpha is equal to arctangent 0.064 divided by 80. Alam niyo kung bakit magkakataon na pumareho ito? Reason is, for very small angle, mga bata, hindi pa to pareho, wait lang, mamadali ka naman, alpha to eh. Ko naman yun eh. Di ba corresponds to 5 spaces yan? So to answer, mga bata, applicable for 1 space only, 1 space only. Edi ito, divide mo lang by 5. Oh, totoo. Gumamit ng tangent yan nagkataon mga bata. Na naging pareho ang sagot nito. At di mo pa nakikita na pareho. Sa kadahilan na very small angle ang sinasolve natin. Answer divided by 5, we got, voila. Galing! May tangent kang ginamit. Paano pa mareho yun? Kasi nga, hindi mo yung daga. Kasi nga po, for very small angle, di ba naalala mo, sa structural theory, di ba nagsabi kayo ng mga deflection dyan? Do you remember the condition that sine theta is equal to tangent theta, and that those triangle function ng angle na for very small angle, nag-equal sa theta rin, di ba? Sine theta is equal to tangent theta is equal to theta na lang for very small angle. Kaya ito, magpa-tangent or walang tangent, pareho, sagot. And voila. Ayan. Gusto mo, itrato mo siyang circular arc, tatama ka pa rin naman. Halimbawa, S is equal to R theta. Di ba ito na yung answer natin? Right? Gusto mong itrato siya ng circular arc. Di ba triangle to? Consideration to triangle eh. Ito naman yung arc. S is equal to R alpha. E di delta H to. Is equal to D yan times alpha. O di ayun, alpha is equal to delta H. Papareho lang rito sa sagot kanina eh. Pero kapag kinumpit mo yan, radian ang meaning niya. 0.064 divided by 80. O whatever its answer, convert mo sa degrees, yung 0.064 over 80. Lagyan mo ng conversion factor na 180 degrees over pi, right? O edi, tingnan nyo nakakagulat, mga bata. Look at this. Look at this. May sagot ito na equal kanina. Ay, teka lang. Ayun Degrees na yan, may conversion factor na yun. Pareho yan, kanina. Ayun 45.01 din, and then, yung theta mo, divide mo yan sa 5. At sigurado, the answer will be 33 seconds. And that ends our discussion for today. That's already 6 hours.
And attendance is a must. Comment again. Pero babaguhin natin. Babaguhin natin um, complete name, student ID number, and grade school na pinanggalingan. Pasok yan sa record, nakalagay yan sa registration ninyo. Para grade school or high school. Previous basic education level. Name ng school. Pwede ko sa perpetual din, perpetual ulit. ID number, and then, hindi ID number ng dati mong school, yung ID number mo pa rin. Ang sinasabi ko yung grade school mo noon. Ebidensya yan na hindi ka nagpapachat sa kaklase mo. Kailangan alam mo yung record mo. Okay? At yan ay naka-record sa registration nyo, kaya alam din yan ni Sir Rodolfo. Sige, kung naka-attendance ka na, you may now leave. And abangan nyo kay Miss Andales ang inyong recorded video. I-forward nyo sa inyo yung link. And also, itong mga sinulat ko. Itong mga sinulat ko, ha? Pagka na attendance, leave na kayo para alam kong i-stop na ako. Okay? Gusto niyo pa ba mag-stay? Thank you po, sir. Ay, hindi ko naririnig yung kahit may nagsasalita. Sorry. Ewan ko ba't may nagsabi kanina na classmate nyo about muting. Parang wala namang pindutan dito. Pero kasi may something kasi sa PC ko. Mamagana yung battery. Baka affected na yung siguro affected ito ng nagre-record kasi ako eh. Thank you. Baka affected siya nun. Kaya tuloy, tapos merong streaming app, software. Okay, at pag hindi ka nag-leave, mapipicturan ka at sasabihin ko kay Sir, Sir, may natutulog oh. Tulog to. O kaya inopen lang yung O yun, parang may yung isa may tulog nga. Wala, hindi kasama yung school. Uy, Cheng, ikaw na naman, Cheng. Tinulugan mo lang yata ako, Cheng eh. Eh, ba't walang school yung pangalan mo? Grabe yung mga pangalan ng school nyo, ang hahaba ng pasabog. Pahabaan na yata ang labanan ngayon. Hirap yan mga mag-apply sa Hirap yan mga mag-apply sa BIR kung private. O, ito na ba yung pipicturean ko? Sir, ito mga natira, mga to. Inulugan.
Daming tulog, ah.